5 Easy All-in-One Rice Herbicide Biancor Ultra, ang expert killer sa lahat ng uri ng damo sa palayan. Tulad ng Tres Cantos, damong malalapat ang dahon, patay ang salaymaya o walis-walis, at iba pang damo na may buko. Sa taglay nitong Pyripensoxin Plus sa Yahalo Pop Butyl, sa 8 hanggang 10 kutsara bawat knapsack sprayer, gamitin ang Biancor Ultra sa mga nakatubong mga damo sa loob ng 12 araw hanggang 18 araw pagkatapos magsabog o maglipat ng tanim na palay. Isang litro lang sapat na sa bawat ektarya ng Biancor Ultra. Mas pinabagsig na Biancor kaysa sa Biancor 5 Easy. Malamig sa palay pero malupit sa lahat ng uri ng damo. Biancor Ultra. Misis! Magpaka-smart na tayo with Smart Dishwashing Liquid. May bango ng kalamansi at bisa ng antibacteria in one patak. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bacteria. Tanggaling-galing! Smart Dishwashing Liquid. Kalamansi na, antibac pa! At sa presyong mas abot kaya versus the leading liquid brand. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World Class Quality. ACS! Isang flash bulletin mula sa Aldis Agrichemicals. Tuwang-tuwa ang mga magsasaka dahil sa napakabisang abono na kung tawagin ay Crop Giant Foliar Fertilizer. Salamat sa Crop Giant Fertilizer. Ang ganda ng lahay ng tanim natin palay. Di man panahon ng anihan, sigurado na ang kabuhayan sa mabisang abono na Crop Giant Foliar Fertilizer. May pang-tuition na si Junior sa susunod na kasukan. Kaya kung abono rin lang para sa inyong palayan, Crop Giant Foliar Fertilizer ang maaasahan. Sa Crop Giant, higante ang kita sa palayan. Siguradong kabuhayan. Ang Crop Giant Foliar Fertilizer ay mula sa Aldis Agrichemicals. On the go for a brighter future. Sa pagpili ng dishwashing liquid, may tanong si Nicole Hiala. Ano nga ba ang mas importante sa hugasin? Yung naiiwang bango ng kalamansi o ang pagtanggal bacteria ng antibac? Hoy, misis! Paano kung gusto ko both? Sa leading liquid brand, kailangan ko pang bumili ng dalawa. Hoy, misis! Magpaka-smart na tayo with Smart Dishwashing Liquid. May bango ng kalamansi at bisa ng antibacteria in one patak. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bacteria. Tanggaling-galing! Smart Dishwashing Liquid. Kalamansi na, antibac pa! At
sa presyong mas abot kaya versus the leading liquid brand. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Piancor 5 EC. Pinapatay ang damo na hindi kayang patayin ng ibang herbicide. Sa Piancor 5 EC, patay ang trigo-triguhan, telebisyon o dawa-dawa, salimaya, butones palay, tres cantos, payong-payong, dilang butiki, silisilihan at iba pa. Ang timing ng pag-spray, 8 hanggang 16 na araw pagkatapos isabog o lipat-anim ng palay. Magtimpla lang ng 5 hanggang 6 ng kutsara ng Piancor 5 EC sa bawat knapsack sprayer. Piancor 5 EC, patay lahat ng damo sa palayan. Mabibili sa 820 pesos SRP ang kalahating litro na sapat na sa isang hektarya. Piancor 5 EC, di kalidad at palaging bago mula sa LG Life Sciences at Aldis Incorporated. All over the nation, we're here for you. Friendly companion wherever you are. Giving the latest news and playing the best music that you love. More than 100 stations nationwide, broadcasting live. We are the biggest FM radio network. Right to the coffee. Broadcasting Company. And you're listening to your friend, your radio, Radyo Natin FM, a proud member of the KBP. It is now 6:05. 7,100 isla, Luzon, Visayas, at Mindanao. Kasama si Beth Titonio at Eleni Benza at Radyo Natin reporters nationwide. Iba't ibang tinig, iba't ibang balita, isang bansa, Radyo Natin. Ito ang Pilipinas. Radyo Natin. Ito ang Pilipinas. Magandang umaga, Pilipinas. Ngayon po ay araw ng Martes, March 20, 2018. Mula sa News and Public Affairs ng Radyo Natin, ito si Beth Duero Vitonio. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Makakasama rin po Eleni Benzal. Para sa mga malagang balita sa oras na ito, tinarget ng hinihinalang miyembro ng New People's Army ang spray plane ng isang banana plantation sa Tagbina, Surigao del Sur na ikinasawi ng piloto nito. Nagawa pang iminaobra ng pilotong si Lane Bard Laguda, 65 taong gulang ang dalang spray plane, pabalik sa pinagtatrabaho ang plantasyon kahit na may tama ng bala sa dibdib. Ayon sa Tagbina Municipal Police Station, maraming bala ang tumama sa spray plane. Isa rito ay tumama sa likod na tumago sa dibdib ni Laguda. Lumitaw sa investigasyon na katatapos lamang mag-spray ng nasabing agricultural plane sa banana plantation ng Sumifro Group sa bayan ng Tagbina nang pagbabarilin ng mga miyembro ng Guerrilla Front 40 ng NPA na pinamumunuan ng isang kadyurlan. Samantala, kinwestiyon ni Senator Nancy Binay ang planong pagtatayo ng Casino Resort Hotel sa Boracay. Ayon sa mambabatas, kahinahinala ang timing ng proyekto dahil ito ay nataon habang pinaghahandaan ang pansamantalang pagsasara ng isla upang isailalim sa rehabilitasyon. Ginawa ni Binay ang pahayag matapos i-anunsyo ng Macau-based na Galaxy Entertainment Group Limited ang pagtatayo ng Integrated Casino Resort Hotel sa Boracay. Ipinahayag ng senador na palaisipan kung ang mga kaparehong proyekto ay kaya pang i-absorb ng kilalang resort island. Batay pa sa plano, magiging Galaxy sa construction ng Casino Resort Hotel ang Leisure and Resorts World Corporation.
Samantala, pinare-review ni Pangulong Duterte ang kaso ng mga drug lord na ibinasura ng Department of Justice, kabilang ang kaso ni na Kerwin Espinosa at Peter Lim. Ito ang ibinunyag ni PNP Chief Bato de la Rosa matapos silang magkausap ng Pangulo sa graduation rites sa PMA sa Baguio City noong Linggo. Kasabay nito, inamin ni de la Rosa na dismayado ang PNP at maging ang Pangulo sa pagkakabasura ng DOJ sa kaso laban kina Espinosa, kaya nagsilbi itong wake-up call sa kanila upang mas dublihin pa ang kanilang pagtatrabaho. Nawaw mali ang Malacanang sa impersonator ni Pangulong Rodrigo Duterte sa programang Issue Naman sa DZRH. Napaniwala ng DZRH ang News and Information Bureau na nasa ilalim ng Presidential Communication Office na ang Pangulo nga ang nagsasalita at kausap ng program anchors na sina Lakay Deo Macalma at Rica Herrera o Herrera Hera. Base sa transcript na ipinamahagi ng NIB Malacanang Press Corps, tumawag mismo si Pangulong Duterte sa DZRH habang ini-interview ni Macalma at Rica Herrera, si Special Assistant to the President Bongko na special guest ng programa. Nakasaad pa sa transcript na suportado ni Pangulong Duterte si Go sa pagka-senador at itinaas na umano nito ang kamay ng kalihim para sa 2019 elections. Gayunman, nilinaw ng himpilan na hindi si Pangulong Duterte ang nakapanayam sa programa kundi ang DZRH Naga City correspondent at impersonator na si June Alegre. Si Alegre ay 3 buwan nang may regular segment sa programang Issue bilang impersonator ng Pangulo at tinatawag na President Lodi. Agad naman na nagpalabas ng erratum ang NIB at sinabing impersonator lang ng Pangulo ang laman ng kanilang transcript. Sa iba pang balitang nasyonal, idiniin ng isang mambabata ng kontrobersyal na bakuna laban sa dengue. Ang akusasyon ay mula kay Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel, Chairman ng Committee on Good Government. Sinabi ng kinatawan na lumabas sa pagdinig na ginamit ng dating presidente ang kanyang impluensya upang ma-realign ang pondo na ginamit sa pagbili ng Dengvaxia vaccines. Ipinayag ni Pimentel na sa ilalim ng prinsipyo ng command responsibility, hindi maikakaila na ginawa ni Aquino ang kahinahinalang desisyon. Ayon sa kongresistang mahigit na 3 bilyong pisong budget na ginamit sa procurement ng bakuna ay mula sa maintenance and other operating expenses. Binigyan din ni Pimentel na ang realignment ng savings mula sa MOAE ay malinaw na paglabag sa National Budget Circular Number 559. Sa iba pang balita, iginiit ni MIA General Manager Edmond Rial na walang halong politika ang pagtanggi nila na huwag nang i-renew ang kontrata ng Miascor Ground Handling Services sa airport ground. Paliwanag ni Monreal, may nilabag ang Miascor at dapat lamang itong parusahan upang hindi tuluyang masira ang image ng gobyerno sa mga dumarating at umaalis na pasahero. Idinagdag na opisyal na mismong si Pangulong Digong Duterte ang nag-utos na i-terminate ang kontrata ng Miascor. Taliwas ito sa kumakalat sa social media na napolitika ang nasabing kumpanya para paboran ang kalaban nitong PAGS na pag-aari ng isang Jefferson Cheng. Samantala, walang aasahang kooperasyon ang International Criminal Court sa Pilipinas matapos na kumalas ang bansa sa Rome Statute. Itong ginawa ng Presidential Spokesperson Harry Roque sa harap ng plano ng ICC na ituloy pa rin ang pag-imbestiga sa war on drugs ni Pangulong Duterte. Ginit ni Roque na hindi dapat agad na nagpapasikat si ICC Prosecutor Fatou Bensouda nang inanunsyo na nasa preliminary examination na ang kanilang hanay sa war on drugs laban sa Pangulo. Minaliit din ni Roque ang mga pending na kaso sa ICC dahil pawang galing umano ito sa African states na puro palpak ng Estado ang reklamo. Gayunpaman, agad na kumambyo si Roque sa pagsasabing hindi dapat ma-offend ang African states. Samantala, idineklara ng Bangko Sentral ng Pilipinas na legal ang paggamit ng automated teller machine o ATM card bilang collateral sa utang. Sa pagdinig ng Senate Committee on Banks, Financial Institutions and Currencies, tinanong ni Senator Chiz Escudero, Chairman ng Komite, kung may batas laban sa tinatawag na Sangla ATM Scheme. Ayon kay BSP Assistant Governor Restituto Cruz, walang batas na nagbabawal sa paggamit ng ATM card bilang collateral sa utang. Ito ay nangangahulugan na hindi ito illegal, ngunit nagbabalik
La si Cruz sa mga implikasyon nito. Batay sa survey ng BSP, 39.3% ang mga gumagamit ng ATM cards bilang collateral sa pautang, 22.5% ay lupa, 11.7% ay appliances, at 7.7% ay sasakyan, at ang 6% naman ay ang kanilang ani. Oras natin sa buong Pilipinas, 13 minutes after 6 in the morning. Inyo pong napakinggan namang maiinit at mahalagang balita ngayong araw ng Martes. Ang tabayanan ng mga balitang ihatid sa atin ng ating mga provincial partners at reporters sa pagbabalik ng programang bahagi na ng inyong buhay. Ito ang Radyo Natin Ito ang Pilipinas. This time check is brought to you by Pride Detergent, celebrating 40 years of cleaning excellence. Kapag kintab ng sahig ang pag-uusapan, dito na tayo sa number 1, Star Wax Floor Wax. Kintab ay to the max! Tayo nagmalinis ng sahig, kumiling-kending tayo mga misis. Kapag kintab na pag-usapan, dito na tayo sa number 1. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Yan ang kintab na to the max, max, max. Star Wax, ang number 1 floor wax. May waterproof formula. Buhusan naman ng tubig, balikintab ang sahig. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Star Wax, di amoy gaas. Star Wax, ang number 1 kintab na to the max. Star Wax Floor Wax, ang number 1 floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world class quality. ACS. Happy ka na ba sa pagpapaputi mo? Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price, 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Problemado ka ata, anak. Tay, sobra na ang mga pesteng insekto sa aking palayan. Madali lang yan. Gumamit ka ng Magnum 5 EC. Patay ang berding musong kabayo, pati ang itim na atangya, o rice bug at world maggot. Mabilis ang pamuksa palayan sa mga insekto ito? Oo, anak. Sa Magnum 5 EC Power Insecticide, knockdown ang mga ito. Ang Magnum 5 EC Power Insecticide. Asintado sa mga pesteng insektong nakikita sa palayan. Ang Magnum 5 EC ay mula sa Aldis Agri Chemicals. On the go for a brighter future. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango, bango, ang bango, bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango! Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango! With Pride. Pride with Fabric Condition. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Chilled bath soap. Galit sa sakit, may malasakit kaya naman. Recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 na. Bula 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 bula. Anong bula bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos. Parang hindi na mabula. Mrs. Shield bath soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield bath soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula, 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 bula. Shield bath soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world class quality. ACS. Isang flash bulletin mula sa Aldis Agri Chemicals. Tuwang-tuwa ang mga magsasaka dahil sa napakabisang abono na kung tawagin ay Crop Giant Foliar Fertilizer. Salamat sa Crop Giant Fertilizer. Ang ganda ng buhay ng tanim nating palay. Di man panahon ng anihan, sigurado na ang kabuhayan sa mabisang abono na Crop Giant Foliar Fertilizer. May pang-tuition na si Junior sa susunod na pasukan. Kaya kung abono rin lang para sa inyong palayan, Crop Giant Foliar Fertilizer ang maaasahan. Sa Crop Giant, higante kita sa palayan. Siguradong kabuhayan.
Ang Crop Giant Foliar Fertilizer ay mula sa Aldis Agrichemicals. On the go for a brighter future. Parating na ang programa para sa mamamayan. Programang ang layunin ay kawang gawa. Mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office, mandirigma sa kawang gawa. Kasama si PCSO General Manager Alexander Balutan at PCSO Spokesman Zaf Solmerin. Kasama si Ms. Karen Oyo. Mandirigma sa kawang gawa. Linggo, alas 10 ng umaga, sabayang mapapakinggan sa DZRH Radyo Natin at mapapanood sa DZRH News Television. Mandirigma sa kawang gawa. Ito po si Carlo Nograles. Naniniwala kong tayo mga Siyano, basta patas ang laban, kaya nating makipagsabayan kahit kanino. Para sa mga kwento at oportunidad na tayong mga taga-probinsya ang bida, bumisita sa carlonograles.ph at i-like ang Carlo Nograles Facebook page. Misis, gusto mo bang maging milyonarya? Dali! Sali na sa Pride Kwarta Bonanza Promo! Isulat sa malinis na papel ang inyong complete name, contact number, age, address at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalaki pa mga ito. 6 sachets of Pride Powder 40 gram or 1 pouch of Pride 500 gram or 1,000 gram or 2,000 gram or 1 wrapper of Pride Bar 400 gram. At isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations at sa Radyo Natin FM stations nationwide. May monthly cash na, may 1 million grand prize pa! Dali! Mas marami kang ipadala, mas malaki ang chance mong maging milyonarya! Pride Kwarta Bonanza 2018! Hatid sa inyo ng Pride Detergent. Celebrating 40 years of cleaning excellence. See posters for complete details. Promo is from March 5 to June 1, 2018. For DTI FTEB permit number 0629, series of 2018. Happy ka na ba sa pagpapaputi mo? Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price, 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Mapalad ang mga gumagawa ng paraan para sa kapayapaan. Sapagkat sila'y ituturing ng mga anak ng Diyos. Mateo Kabanata 5, Talata 9. Ting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Bumili lamang ng MX3 products sa mga lehitimong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website, mx3.ph. Hindi matipid ang malaking bote ng ordinaryong dishwashing liquid. Kasi malaking bote, daming buhos, daming kuskus sa oras pagod kay gastos. Ang bote ng Joy matipid kasi isang purong patak ng Joy, mabulang-mabulang-babala ang Joy, mabulang-mabulang-babala ang Joy. Joy, totoong matipid. Isang purong patak ng Joy, mabulang-mabulang-babala ang Joy, mabulang-mabulang-babala ang Joy. Joy, totoong matipid. Purong patak, isang katutak. Try Joy 4, 19 pesos SRP. Kayang umabot hanggang isang buwan under regular washing condition. Mga kaibigang magsasaka, narito na ang Biancor Ultra 8.5 EC All-in-One Rice Herbicide. Biancor Ultra, ang expert killer sa lahat ng uri ng damo sa palayan. Tulad ng tres cantos, damong malalapat ang dahon, patay ang salaymaya o walis-walis, at iba pang damo na may buko. Sa taglay nitong pyripensuxin plus, sa Yahalo Pop Butyl, sa 8-10 kutsara bawat napsak sprayer, gamitin ang Biancor Ultra sa mga nakatubong mga damo sa loob ng 12 araw hanggang 18 araw pagkatapos magsabog o maglipad ng tanim na palay. Isang litro lang sapat na sa bawat ektarya ng Biancor Ultra. Mas pinabagsig na Biancor kaysa sa Biancor 5 Easy. Malamig sa palay pero malupid sa lahat ng uri ng damo. Biancor Ultra 8.5 Easy All-in-One Rice Herbicide. Expert killer sa lahat ng uri ng damo sa palayan. Biancor Ultra.
eksklusibo mula sa Aldis Incorporated at LG Life Sciences. Spray, mag-spray, spray, mag-perfume every day. Mag-perfume para mabango. Ang suot natin pumuti! At parang away perfume na! Gulat kayo? Oo! May new Tide with Downy Perfume. Parang naka-perfume everyday. With Tide, SRP, 6 pesos lang. Our friend, our station, Radyo Natin. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Pride Detergent, celebrating 40 years of cleaning excellence. Beth Bitonio at Eleni Bensal at Radyo Natin Reporters Nationwide. Radyo Natin, ito ang Pilipinas. Radyo Natin, ito ang Pilipinas. Radyo Natin, ito ang Pilipinas. Nagbabalik 23 minutes after 6 in the morning. Araw na ng Martes ngayon, March 20, 2018. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Maaari nyo pa rin po kaming sundan sa ating Facebook account na Radyo Natin, ito ang Pilipinas. Ang ating official Facebook page ay may mahigit 5,000 likes at hinihikayat namin kayong dagdagan pa ito. At syempre, para sa mga kababayan natin sa mga sulok ng bansa, maaari pa rin tayo magkarinigan through live streaming at www.radyonatin.com. Ulitin natin, www.radyonatin.com. Magandang umaga sa iyo, partner Beth. Magandang umaga din sa iyo, partner. At syempre, magandang umaga sa ating mga kababayan, lalo na sa ating mga lolo at mga lola na nakikinig na sa ngayon. Good morning po sa inyo. At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at sana'y samahan kami hanggang alas 7 ng umaga dito naman po sa programang Bahagi Na ng Ating Buhay. At sa pagpapatuloy nga, makakasama natin ang ating mga provincial partners at reporters para bigyan tayo ng update mula sa kanilang lalawigan. Nasa linya na natin ang ating provincial reporter mula naman dyan sa 105.7 Radio Natin Bayawan, Tokhang Surrenderis, sinabihan na sumailalim sa rehabilitasyon. May kabuang report si Rona Alantool Pebida. Rona. Okay, magandang umaga sa iyo, Ma'am Eleni at Ma'am Beth, Luzon, Visayas at Mindanao. Ang user at pusher surrenderer sa Auckland Tokhang 920 na siyudad ng Dumaguete ay sinabihan noong Sabado na magpailalim sa community-based rehabilitation program sa Dumaguete City Government at local police. Ayon kay City Health Officer Maria Saratala, na ultimate goal ng rehabilitation program, base kina Mayor Felipe Antonio Remulyo, Chairman ng City's Anti-Drugs Abuse Council, ito ay pagbibigay ng oportunidad sa drug surrenderers na iwasan na ang hindi mabuting asal o gawain at maging isang produktibo na individual. Ayon kay City Chief of Police Superintendent Jonathan Pineda, na subalit na nag-enroll sa programa, ito ay isang voluntary or lahat ng mga barangay captains ng siyudad ay obligado na mag-ingganyo sa kanilang mga tauhan kung saan nasa listahan ang drug surrenderers na magsali sa station. Sa ngayon, meron lang isang 174 kanila ang voluntary na nai-assess at nakapag-enroll sa series of sessions sa hindi pa sila bibigyan ng certificates of completion na magwa-qualify para sa livelihood skills training program. Si Tala, Dr. Nora Maria Elena Ospina Pineda, City School Superintendent Evangel Luminarias at ibang volunteer nurses at psychologists ay nagkaroon ng pag-uusap-usap sa strategiya kung paano magsagawa ng spiritual at psychological support system na ito ay magiging sustainable para sa drug surrenderers na sa inalim ng community-based rehabilitation. Yan ang uling kaganapan dito sa lalawigan ng Negros Oriental sa ngala ng Radyo Natin 105.7 FM Bayo 1. Ito po si Rona Alantool Pebida, nag-uulat para sa Radyo Natin, ito ang Pilipinas. Maraming salamat, Rona Alantool Pebida ng 105.7 Radyo Natin Bayawan. Balitang probinsya, balitang mahalaga, Radyo Natin, ito ang Pilipinas. Mula dyan sa Bayawan, Negros Oriental, punta naman tayo sa 104.5 Radyo Natin Bayumbong, Nueva Vizcaya. Karagdagang benepisyo ng mga miyembro ng 4Ps mula sa train law, ipinamahagi na ng DSWD Region 2. May kabuong report sa Adelios Cesar Seva. Adelios.
Yes, magandang umaga, Ma'am Beth at Ma'am Elani. Naibag, nabigat, Nueva Vizcaya, Luzon, Visayas, Mindanao. Umabot sa may kabuang 200 milyong piso ang formal ng pinamahati ng pamunuan ng Department of Social Welfare and Development Regional Field Office No. 2 sa humigit-kumulang 50,000 member beneficiaries ng 4Ps at mga senior citizens bilang karagdagan sa regular na 500 pisong buwan-buwang natatanggap ng mga ito. Ayon kay Region 2 DSWD Director Lucy Alan, ang karagdagang 200 piso kada buwan, bawat membro ay binuo ng ibinigay sa pamamagitan ng one-year lump sum o may kabuang 2,400 pesos ngayong taon at muling tataas sa 300 piso kada buwan sa susunod na taong 2019. Ang cash out ay mismo isinagawa o isinasagawa sa automated teller machine ng Land Bank of the Philippines na nakapwesto sa loob ng compound ng DSWD Regional Office sa Caliga Regional Center to Quezon City, Cagayan, na dinagsa ng mga member beneficiaries na mayroon ng kanilang cash cards at inaasahang susundan na ito sa mga lalawigan ng Quirino, Isabela, isang probinsya ng Batanes at maging dito sa probinsya ng Nueva Vizcaya. Mula dito sa Cagayan Valley Region, burak ang pabalita ng 104.5 radio natin ba yung buong Nueva Vizcaya, katuwang ang PLP Media Services at ang aming station manager na si Engineer Evan Toto Opar. Ako naman, si Adelio Cesar Seba, nag-uulat para sa radio natin. Ito ang Pilipinas. Maraming salamat, Adelio Cesar Seba, ng 104.5 radio natin ba yung buong Nueva Vizcaya. Balitang probinsya, balitang mahalaga, radyo natin, ito ang Pilipinas. Mula sa Nueva Vizcaya, magtungo naman tayo sa 105.3, radyo natin Gimba Nueva Ecija. Karagdagang benepisyo ng mga miyembro ng 4Ps mula sa train law. Ipinamahagi rin, may kabuang report si G. Herrera. G. Yes, kasamang Elay, ang ating balita ay kaugnay sa presyo ng palay dito sa Nueva Ecija na pumapalo sa 20 pesos. Okay, so, tila pumapabor sa, yes, tila pumapabor sa mga magsasaka ang kasalukuyang presyuhan ng palay dito sa Nueva Ecija. Pumalo sa 19 pesos pataas ang sariwa na bagong ani galing sa bukid, habang 22 pesos and 50 centavos per kilo ang tuyo o nabilad na palay, partikular dito sa bayan ng Gimba at mga karatig bayan. Ang presyong ito ay nagsimula noong unang linggo pa ng Marso at nagpapatuloy hanggang ngayon. Ganito rin ang lumalakad na presyo sa lalawigan ng Tarlac. Subalit, pinapangambahan ng mga magsasaka na baka pagsapit raw ng Abril ay bumaba ang bili ng mga pribadong palay trader at buyer dahil ito ang kasagsaga ng anihan sa lahat ng bayan. Hindi naman daw maramdaman ng mga magsasaka ang procurement program ng NFA kahit pa may budget ito para sa 2018 dahil ang support price nila ay nakapako pa rin sa 17 pesos per kilo. Hamon ng grupong ugnayan para sa libreng irigasyon at serbisyo o UPLIS sa pamumuno ni Punong Barangay Carlito Castro na bumili ang NFA ng palay ng mga magsasaka ng hindi bababa sa 20 pesos at kanilang sabayan ng pamimili ng mga komersyante. Kasamang NI, ang NFA o National Food Authority ay target bumili ng 6 na milyon na sako ng palay ngayong taon para raw palakasin ang kanilang buffer stock. Ipinahiyag ni NFA Administrator Jason Aquino na agresibo silang mamimili ng palay ngayong summer season simula March hanggang Mayo at kahit kariwang palay ay bibilihin ng naturang ahensya. Ang tanong, paano sila makabibili kung ang presyo nila ay 17 pesos pa rin kahit isama pa nilang sinasabi nilang incentives sa mga magsasaka na 20 o 20 centavos sa pagpapatuyo, 30 centavos sa kooperatiba at another 20 centavos para sa delivery. Kaya sa suma total ay magiging 17 pesos and 70 centavos per kilo ang magiging presyo nila. Ayon naman kay NFA Provincial Manager Jeannie Villar, naka-ready na silang bumili ng palay at mayroon silang 8 buying station dito sa lalawigan ng Nueva Ecija at nakaantabay na rin ang kanilang 4 na mobile procurement team at magdadagdag pa kung kinakailangan.
So yan ang ating ulat mula dito sa Nueva Ecija. Ako si Jirera, naglilingkod sa pagbabalita sa radyo natin. Ito ang Pilipinas. May kasabihan nga tayo, bawat butil ay buhay, kaya huwag sayangin ang palay. Maraming maraming salamat sa iyo, G. Herrera, ng 105.3, Radyo Natin, Gimba, Nueva Ecija. Balitang probinsya, balitang mahalaga, Radyo Natin, ito ang Pilipinas. Oras natin sa buong Pilipinas, 32 minutes after 6 in the morning. Standby pa rin sa ating mga provincial partners at reporters. Magbabalik tayo pagkatapos lamang ng ilang paalala. This time check is brought to you by BMIG. BMIG Premium Hog Pellets with Lean Plus Technology. Ang totoong premium feed. This time check is brought to you by Tide. Para kang naka-perfume every day. Oras, hatid sa inyo ng Joy. Ang Joy Dishwashing nasa 4 sachet na. 19 pesos lang. Radyo Natin. Landbank celebrates 54 years of promoting inclusive growth and sustainable development by growing the countryside and serving the Filipino and the nation. We help you grow. This song was brought to you by Landbank. We help you grow. Sa pagpili ng dishwashing liquid, may tanong si Nicole Hiala. Ano nga ba ang mas importante sa hugasin? Yung naiiwang bango ng kalamansi o ang pagtanggal bakterya ng antibac? Hoy, misis! Paano kung gusto ko both? Sa leading liquid brand, kailangan ko pang bumili ng dalawa. Hoy, misis! Magpaka-smart na tayo! With Smart Dishwashing Liquid, may bango ng kalamansi at bisa ng antibacteria in one patak. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing! Smart Dishwashing Liquid, kalamansi na, antibac pa! At sa presyong mas abot kaya versus the leading liquid brand. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Ang aming pangarap ay matutupad. Tiwala kami sa aming kinabukasan. Sa bawat araw, umulan man o umaraw, tiwala kami. Natatatag ang bawat tahanan. Basta't may Steeltech colored roofing ng bayan. Tatatak ang pinagsamahan. Ito ang Steeltech colored roofing ng bayan. Ito ang Steeltech colored roofing ng bayan. Steeltech colored roofing. Yerong may kulay. Steeltech colored roofing. Bilhin na sa leading roofing dealer at hardware nationwide. Negosyo tip mula sa DTI. Para sa mga nagnanais na magtayo ng maliit na negosyo, mainam na iparehistro ang pangalan nito at kumuha ng business name certificate mula sa DTI. Hindi lamang nito maisasaligal ang inyong negosyo, makapagbibigay din ito ng kapanatagan sa mga mamimili at mapuproteksyonan ang pangalan nito laban sa mga may nais gamitin ito. Makipag-ugnayan lamang sa Security and Exchange Commission. Pakatandaan na ang business name registration ay hindi permit to operate. Ang permit to operate ay maaaring makuha sa mayor's office kung saan mo itatayo ang negosyo. Mari, magpapalit na daw tayo ng sistema ng gobyerno? At talaga? Ay, hindi ko alam yan. Tataasan na din daw ang SSS pension para sa mga retirado na. Kibs, Mari. Wala naman ako mapapala dyan eh. Narito na ang programang magbibigay aral at impormasyong dapat mong malaman bilang isang Pilipinong nagmamahal sa bayan. Makialam sa Radyo Natin FM tuwing Summer, alas 2 hanggang alas 3 ng hapon, kasama si Marian Roses at Arvin Olivia. Makialam sa Radyo Natin FM. Kaya makikialam na rin ako. Dahil di na cool ang Kebs lang. Dito lamang sa Radyo Natin FM. Radyo Natin FM, the FM station you love on your radio, can also be heard online. Listen live via radyonatin.com and click Listen Live. You may also like us on Facebook. Radyo Natin FM. Radyo Natin FM, your friend on radio and on the web. Bringing us together, keeping you in touch.
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit kaya naman. Recommended ng Philippine Nurses Association. Bula-bula-bula-bula-bula-bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos. Parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula-bula-bula-bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit pa ubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula, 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 bula. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World Class Quality. ACS. Mga kaibigang magsasaka, narito na ang Biancor Ultra 8.5 EC All-in-One Rice Herbicide. Biancor Ultra, ang expert killer sa lahat ng uri ng damo sa palayan. Tulad ng Tres Cantos, damong malalapat ang dahon, patay ang salaymaya o walis-walis, at iba pang damo na may buko. Sa taglay nitong Pyripensuxin Plus, Saya Hollow Pop Butyl, sa 8-10 kutsara bawat napsack sprayer, gamitin ang Biancor Ultra sa mga nakatubong mga damo sa loob ng 12 araw hanggang 18 araw pagkatapos magsabog o maglipat ng tanim na palay. 1 liter lang sapat na sa bawat ektarya ng Biancor Ultra. Mas binabagsig na Biancor kaysa sa Biancor 5 Easy. Malamig sa palay pero malupid sa lahat ng uri ng damo. Biancor Ultra 8.5 Easy All-in-One Rice Herbicide. Expert killer sa lahat ng uri ng damo sa palayan. Biancor Ultra. Eksklusibo mula sa Aldis Incorporated at LG Life Sciences. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango, bango! Ang bango, bango! Ang bango ng detergent ko! Sa pabanguhan ng detergent with Babcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Babcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango! Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango! With Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World Class Quality. ACS. Tandaan, Igan. Pag pizza inahin, dami bilik, dami gatas, matibay na buto. Simple lang. Eto na. I-B-Make Premium Super inahin mo. Tulong sa maraming panganganak. Dami bilik, dami gatas, tibay buto. Alagang B-Make Premium Super inahin na yan. B-Make Premium Super inahin. Katulong para dami bilik, dami gatas. Ibay buto para maraming panganganak! B-Meg Premium Super Inahin na yan! B-Meg Premium Super Inahin with Organic Bone Builders. Katulong para dami biek, dami gatas, ibay buto para sa maraming panganganak. Spray! Mag-spray! Spray! Spray! Mag-perfume every day! Mag-perfume para mabango! Huh? Ang suot natin pumuti! At parang away perfume na! Gulat kayo? Oo! May new Tide with Downy Perfume. Parang naka-perfume everyday. With Tide, SRP, 6 pesos lang. 7,000, 100 isla. Luzon, Visayas, at Mindanao. Iba't ibang dinig. Lain-lain mga panalain-lain ng Tino. Pagkadurumilain na panlantaw. Iba't ibang balita. Isang bansa. Lahilahing balita sa usang kanang. Lahilahing na hampal. Isa ang pungsan. Pagkadurumilain nga balita sa buot mga nasun. Radyo Natin. Ito ang Pilipinas. Radyo Natin. Mauni ang Pilipinas. Radyo Natin. Kini ang Pilipinas. Radyo Natin. Ini ang Pilipinas. Kasama si Beth Titonyo at Eleni Bensa. Mga tagapagbalitang Tatak Radyo Natin. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 hanggang alas 7 ng umaga. Radyo Natin. Ito ang Pilipinas. Our town, our radio. Radyo Natin. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Pride Detergent, celebrating 40 years of cleaning excellence. Beth Bitonyo at Eleni Bensal at Radyo Natin Reporters Nationwide. Radyo Natin, ito ang Pilipinas. Radyo Natin, ito ang Pilipinas.
Radyo Natin Ito ang Pilipinas, nagbabalik 42 minutes after 6 in the morning. At para sa tuloy-tuloy na bango ng inyong mga kasuotan, huwag kakalimutang maglaba gamit ang Pride with Fabric Conditioner. Ang bango-bango talaga ng Pride with Fabcon, at ayon pa nga sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kesa pa sa leading brand even after 24 hours. Kaya mga misis, sa inyong paglalaba, huwag kakalimutang gumamit ng Pride with Fabcon. At sa ating mga kababayan na mayroon pong lakad sa ngayon, huwag pong kalilimutan, ha, bago lumabas ng bahay, kailangan maligo. At kapag naliligo, gamitin ang Shield Bath Soap. Ang Shield Bath Soap ay galit sa sakit at merong malasakit. At sa pagpapatuloy nga, partner, nasa linya na rin natin ang ating provincial reporter mula naman dyan sa 100.5, Radyo Natin Dipolog. Lalaking nahaharap sa kasong rape, arestado. May kabuwang report si RG Kimno. RG. Yes, good morning, Ma'am Beth and Ma'am Ilay. Kalabuso sa ginawang joint manhunt operation ng intelligence operatives ng Pulangco Municipal Police Station at Zamboanga del Norte CIDG ang isang lalaking suspect sa kasong rape sa Sitio Timuay, Barangay Litapan, sa bayan ng Pulangco, sa lalawigan ng Zamboanga del Norte, ngayong bago pa lamang. Ang suspect, kinikilala sa Pulangco PNP na isang Rony Supiter Salomon, 22 anyos, binata at nakatira sa nasabing lugar. Base sa inilabas na spot report ng Pulangco Municipal Police Station, napag-alamang ang pagkahuli ng suspect na si Supiter. Ito ay base sa inilabas na warrant of arrest ni Honorable Judge Rogelio Lakion, presiding judge sa RTC Branch 7 sa Buluwagan ng Katarungan, Dipolog City, noon pang February 26, 2018. Ang nasabing suspect ay nasa loob na ngayon ng detention cell ng Pulangco Municipal Police Station habang nahaharap sa kasong rape na may piyansang inirekomenda ng korte na umabot humigit kumulang sa 120 mil kapesos para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Mula dito sa 100.5 Radyo Natin in Dipolog, ito si RJ Kimno para sa Radyo Natin, ito ang Pilipinas. Maraming salamat sa iyo, RJ Kimno, ng 100.5 Radyo Natin Dipolog. Balitang probinsya, balitang mahalaga, Radyo Natin, ito ang Pilipinas. Oras natin sa buong Pilipinas, 44 minutes after 6 in the morning. At para sa ating topic of the day, partner, ang ating text line para sa inyong komento, suggestion, reaction, 0995-970-4970. Again, 0995-970-4970. At syempre, partner, ang mga naka-online na sa oras na ito, maaari na kayo magtungo sa ating Facebook account na Radyo Natin Ito ang Pilipinas. Para sa ating katanungan ngayong umagang ito, partner, nakasentro yan sa... Nakasentro, partner, dito sa mainit na balita ngayon, itong utang sangla, yan, ng ATM scheme. Sinasabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas, partner, na legal daw ang pagsangla ng ATM bilang collateral sa utang. At ayon sa BSP, walang isinaad sa batas sa pagbabawal na gawing collateral sa utang ang ATM, kung kaya't sinasabing ito ay legal, ngunit merong babala ang BSP sa implikasyon nito. Batay sa survey ng BSP, umabot sa 39.3% ang mga gumagamit ng ATM cards bilang collateral sa pautang. 22.5% nito ay pautang sa lupa, 11.7% ay sa appliances, 7.7% ay umuutang para bumili ng sasakyan, at 6% naman ay sa kanilang ani. Ayan. Kaya yung ating katanungan ngayong umagang ito ay, kung sa Bangko Sentral ng Pilipinas, legal ang pagsangla ng ATM bilang collateral sa utang, ang tanong, dapat bang tangkilikin natin ang sangla ATM scheme at bakit? Ayan, muli ang ating text line, 0995-970-4970. Nakapost na rin po yan sa ating Facebook account na Radyo Natin Ito ang Pilipinas. Samantala, partner, nasa linya na rin natin ang isa pa nating provincial reporter. Nasa linya na rin natin ang ating provincial reporter mula dyan sa 101.3 Radyo Natin Paracale, Camarines Norte, sa bayan ng Labo, Camsu, Cam Norte. 57 years old na motorcycle rider patay. May kabuong report si John Calayan Perez. John. Maraming salamat. Magandang umaga, Pilipinas. Patayin kang 57 anyos na lalaki matapos tamaan ng lumipad na bubong ng harvester truck habang nagmamaneho ng motorcyclo sa Cabanang Marga Highway sa sakop ng Barangay Bautista, Labo, Camarines Norte. Pinilala ang biktimang si Isauro Garrido Agno, 57 anyos,
presidente ng Prokdos, Barangay Kalabasan ng Parihong Bayan. Ayon sa investigasyon ng Labo PNP, dakong alas 9:20 ng umaga nitong nakalipas ng March 17, 2018, habang sakay ng motorsiklo at binabagtas ang biktima ng Naturang Highway patungong sentro ng bayan ng Labo, ay aksidente itong tinamaan ng lumipad na bubuong ng isang harvester's truck na tinatahak naman ang kabilang kalsada patungo sa bayan ng Dayet. Hindi na nakaligtas sa ang biktima matapos mabasag ang helmet nito at magtamo ng malubang injury sa ulo mula sa pagtama ng nasambit na bagay na yari sa lata at bakala. Dinala na sa pulinarya sa bayan ng Labo ang bangkay ng biktima. Nasa kustodiya na rin ng Labo PNP ang driver ng truck na napaganamang pag-aari ng Microbase Transport Equipment Company Incorporated na kabase sa Olongapo City. Yan huling kaganapan dito sa pinagawang gateway o Bicolanda, lalawigan ng Camarines Norte, mula dito sa ganyan ang bayan ng Paracale, kapos Jan Clan Perez, kasama ang media correspondent Bayani Aquino, at sa kontrol si Mr. Joe Bailosis and Dansky Broadcasting Services, nagulat mula sa bulwag ang pambalita ng 101.3 DZFM Radio Natin Paracale para sa Radio Natin. Ito ang Pilipinas. Maraming salamat, John Calayan Perez ng 101.3 Radyo Natin Paracale, Camarines Norte. Balitang probinsya, balitang mahalaga, Radyo Natin, ito ang Pilipinas. Oras natin partner sa buong Pilipinas, 48 minutes after 6 in the morning. Para naman sa mga nag-aabang ng resulta ng PCSO Lotto, alamin na natin kung meron nga bang maswerteng nanalo at kung meron nga bang itatanghal na bagong milyonaryo. Narito na ang winning numbers ng ating latest PCSO Lotto Draw. Para sa ating Grand Lotto 655 drawn kahapon araw po ng Lunes, March 19, 2018, ang ating total jackpot prize ay umabot ng 34,751,547 pesos. Uulitin po natin para sa ating Grand Lotto 655 drawn po kahapon araw ng Lunes, March 19, 2018. Ang ating total jackpot prize ay nagkakahalaga ng 34,751,547 pesos. At doon naman sa mga nag-aabang ng Mega Lotto 645 drawn kahapon March 19, 2018, ang ating pong total grand prize ay 15,579,040 pesos. Ulitin ko po ha, total grand prize ng Mega Lotto 645 drawn kahapon March 19, 2018, ito po ay 15,579,040 pesos. Pakihawakan na po ang inyong tickets at alamin na natin ang winning digit numbers combination at kung meron nga bang maswerteng nanalo. Narito na ang winning numbers ng ating latest PCSO Lotto Draw. Recapping official Grand Lotto winning numbers, we have in any order the numbers 26, 15, 7, 31, 49, and 5 for the jackpot prize of 34,751,547 pesos net of agent's prize commission. Susunod na ang Mega Million jackpot mula sa paborito nating lahat na Mega Lotto 645 game. Philippines, here are the official Mega Lotto winning numbers which can come in any order. We have the numbers 12, 32, 28, 27, 44, 13 for the jackpot prize of 15,579,040 pesos net of agent's prize commission. Exciting prizes ng 4-digit Swerteless Lotto at Easy to Lotto. Susunod na po yan sa pagbabalik ng PCSO Lottery Draw. At ayon po sa mga kasama natin sa PCSO Data Center, kapwa po tayo walang winners sa ating Grand Lotto 655 and Mega Lotto 645 draws ngayong gabi. PCSO Lotto Draw Results. Tara na't ang kilikin at ating laruin. Lotto Games Aquino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makagas, cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaking hawahan, kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO.
Ang PCSO Lottery Draw ay mapapanood ng live sa PTV4 tuwing alas 9 ng gabi. Maaari rin itong mapanood via live stream gamit ang inyong mga cellphones, gadgets at internet. I-like, i-follow or mag-subscribe lang sa mga sumusunod na social media sites. PCSO's official website, Facebook page, YouTube account, PTV's official website, Facebook page, Periscope streaming, Dailymotion Live at YouTube account. Oras natin sa buong Pilipinas, 8 minuto bago sumapit ang alas 7 ng umaga. Magbabalik tayo. This time check is brought to you by Pride Detergent, celebrating 40 years of cleaning excellence. This time check is brought to you by SteelTech Colored Roofing, ang yerong may kulay. Bilhin na sa leading roofing dealer nationwide. This time check is brought to you by San Miguel Pale Pilsen. Sarap ng orig, sarap ng totoo. Radyo natin! Kapag kintab na sahig ang pag-uusapan, dito na tayo sa number one, Star Wax Floor Wax. Kintab ay to the max! Tayo na't malinis ng sahig, kumiling-kinding tayo mga misis. Kapag kintab na pag-usapan, dito na tayo sa number one. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax, yan ang kintab na to the max, max, max. Star Wax, ang number one floor wax. May waterproof formula, buhusan naman ng tubig, balik-kintab ang sahig. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax, Star Wax, di amoy gas. Star Wax, ang number one kintab na to the max. Star Wax Floor Wax, ang number one floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. MX3, Balita. Marilyn Villa Luna, owner ng isang engineering service firm. Importante sa akin ang balancing buhay sa negosyo at sa pamilya. Dahil sa sobrang pagod, nag-lead drums ako sa gabi. Nakatulong sa akin ng masahe at pahinga. Salamat sa biyaya ng lakas at sigla that I'm enjoying now na lalo pinatingkad sa tulong ng araw-araw kong pag-inom ng MX3. Ikaw, nag-MX3 ka na ba? Mag-MX3 na para MX-traordinary. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamo sa anumang uri ng sakit. Bumili lamang ng MX3 products sa mga lehitimong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website, mx3.ph. Dental Care Tips, hatid sa inyo ng unique toothpaste for maximum fluoride protection. Ang red wine at black coffee ay nagiiwan ng stain, kaya after drinking, uminom agad ng tubig. Ito po si Dr. Mia for today's dental care tip. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. Apat, lima, anim, nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Unique toothpaste pala ang akala. Gaya ng ang Unique, nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath, at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique, kailang magkakasagot sa Unique, it's your toothpaste at your price. Unique Toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hindi matipid ang malaking bote ng ordinaryong dishwashing liquid. Kasi malaking bote, daming buhos, daming kuskus, daming kuskus. Sa oras, pagod kay gastos. Ang bote ng Joy matipid. Kasi isang purong patak ng Joy, mabulang, mabulang, mabula ang Joy, mabulang, mabulang, mabula ang Joy. Joy, totoong matipid. Isang purong patak ng Joy, mabulang, mabulang, mabula ang Joy, mabulang, mabulang, mabula ang Joy. Joy, totoong matipid. Purong patak, isang katutak. Try Joy 4, 19 pesos SRP. Kayang umabot hanggang isang buwan under regular washing condition. Spray, mag-spray, spray, spray. Mag-perfume every day. Mag-perfume para mapango. Huh? Ang suot natin pumuti! At parang ang may perfume na! Gulat kayo? Oo! May new Tide with Downy perfume. Parang naka-perfume every day. With Tide, SRP, 6 pesos lang. The country's friendly station. Radyo natin. Beth Bitonyo at Eleni Benza at Radyo Natin Reporters Nationwide. Radyo Natin, ito ang Pilipinas. Radyo Natin, ito ang Pilipinas. Radyo Natin, ito ang Pilipinas. Nagbabalik sa pagpapatuloy ng balitaan. Nasa linya na natin ang ating provincial reporter mula sa 89.5, Radyo Natin Naga. Presidential spokesperson Harry Roque, panauhing pandangal ng awarding ng 10 Outstanding Students of Bicol. May kabuang report si Lionel De Sena Hosana. Lionel.
Pilipinas, marahay na aga Luzon, Visayas, Mindanao, marahay na aga Mambet at Ma'am Eleni. Ginawaran ng parangal ang 10 estudyante sa Bicol bilang 2018 10 Outstanding Students of Bicol kahapon March 19, 2018 na ginanap sa Camarines-Sur Polytechnic Colleges, Nabwa, Camarines-Sur. Naging panauhing pandangal si Presidential Spokesperson Harry Roque at Congressman Rodel Batocabe ng Ako Bicol Party List. Nabanggit ni Secretary Harry L. Roque sa kanyang mensahe na ibinigay sa mga estudyante ang ginawaran ng parangal ang mga batas na mabibinipisyuhan ang mga mamamayang Pilipino tulad ng free tuition at miscellaneous fee for state universities and colleges, free wifi, free irrigation, free lunch for elementary students at libreng gamot at paggamot. Pagkatapos ng programa, agad nagbigay daan si Secretary Harry L. Roque sa mga mamamahayag upang makapanayam siya. Nagbigay ng kanyang reaksyon si Secretary Harry L. Roque tungkol sa pagkalas ng Pilipinas sa International Criminal Court o ICC. Well, I think even without the president calling for the member countries to pull out from the ICC, that they may consider because of the development that the prosecutor breached the principle of complementarity. Yung prinsipyo po na sinasabi ko na the ICC will only exercise if domestic courts are unable or unwilling to do so is called the principle of complementarity. That is the cornerstone for all 124 countries comprising the ICC to have become members of the court. And once that is violated, of course, states will think twice about their continuing membership to the ICC. I hasten to add, konti lang naman po ang miyembro ng ICC 124, hindi po kasama dyan ang Estados Unidos, China, Russia, even Israel, no? At sa Southeast Asia po, dadalawa na lang natin ito ng miyembro niyan, Cambodia at Timor-Leste. Ang International Criminal Court o ICC ay ang pandaigdigang hukuman na nag-iimbestiga sa mga diktador at mga mapaniil na leader sa mundo, bunsod sa maramihan at malupit na pagpatay sa kanikanilang bansa. Yan po ang mga huling kaganapan dito sa 89.5 Radyo Natin Naga sa ngalan ng station manager naming na si Ma'am Maria Fe Mariscal. Ako po si Lionel De Sena Hosana, nag-uulat para sa Radyo Natin Ito ang Pilipinas. Maraming salamat sa iyo, Lionel De Sena Hosana ng 89.5 Radyo Natin Naga. Balitang probinsya, balitang mahalaga, Radyo Natin Ito ang Pilipinas. Mabilis na pasada lamang, partner, sa ating text line at sa ating Facebook account regarding nga sa ating katanungan ngayong umagang ito, partner. Uulitin natin. Ulitin natin yung ating katanungan ngayong umagang ito ay dapat bang tangkilikin natin ang Sangla ATM scheme at bakit? At sabi ni Boy Abayan ng Barcelona, Sorsogon, kung wala namang batas ng Estado o ng BSP na nagbabawal sa paggamit ng card sa pagsanla o anumang transaksyong may kinalaman sa salapi, ay maituturing na legal at nasa modernong panahon na tayo ngayon. So siguro para sa kanya, partner, okay lang. Ito naman, from Baler Aurora, okay din po ang ATM sangla dahil nakakatulong sa oras ng pangangailangan. Kaya lang nakakalungkot naman dahil pag payday, di mo na mahawakan ang ATM card mo. Pati ang sweldo mo, hindi mo na halos malaman kung magkano nga ba talaga ang tunay na halaga. Minsan kasi, di ba, partner, dahil nasa kanila na yung ATM card mo, sila na ang magwi-withdraw nito, yeah, para makabayad ka na sa utang mo. Kumbaga sila na may control, partner, ng pera mo. Eto naman, ma'am, mula naman ng mag-umpisa ang ATM, iilan lang ang na umaasenso. Ang pinagsanlaan lang ang umasenso. Bakit hindi ibalik na lamang ang cheque payment? Ang pag printa na ng ATM, wala nang ganang magtrabaho dahil wala na silang pera na maiuwi sa pamilya. Utang, ayun lang, mula sa isa nating texter. At sabi naman ni Joma, hindi, dahil makasanayan po natin yung ATM sangla. Nakaka-addict din po ito. Dapat may tokhang din para dito. Ayan, mula sa isa pa nating texter. Anyway, partner, oras na para pasalamatan ang ating mga provincial partners at reporters sa walang sawang paghahatid ng balita at impormasyon mula sa kanikanilang lalawigan. Gayun rin ng ating mga listeners, followers, and texters. Maraming salamat po at magkarinigan tayo bukas mula alas 6 hanggang alas 7 ng umaga. Inyo pong nakasama, Eleni Bensal. Ay, maraming salamat po, ha, doon sa mga sumagot sa ating pong katanungan sa pamamaraan ng pag-post ng kanilang mga mensahe sa ating FB page na Radyo Natin Ito ang Pilipinas sa Suyo Family dyan sa Pulanggi, Taft, Eastern Samar at dyan sa Loo Krumblon. Maraming salamat po. At sa ngalan ng ating mga nakasama sa programang ito, ang ating mga OJT, sa ating pong gandahing artistahin si Claire Pineda, ang ating gwapong technicians na si Albert at si Dave, ito pong muli si Beth Duero Vitoria,
Junyo hanggang bukas. Dito lamang po sa programang Bahagi na ng Inyong Buhay. Ito ang Radyo Natin Ito ang Pilipinas. Luzon, Visayas at Mindanao. Iba't ibang dinig, iba't ibang balita, isang bansa. Radyo Natin. Radyo Natin. Ito ang Pilipinas. Ito ang Pilipinas. We're here for you, friendly companion wherever you are. Giving the latest news and playing the best music that you love. More than 100 stations nationwide, broadcasting live. We are the biggest FM radio network. Radio. Broadcasting Company. And you are listening to your friend, your radio, Radyo Natin FM, a proud member of the KBP Philippine Standard Time. It is now 7:03. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Pride Detergent, celebrating 40 years of cleaning excellence. Mas pinaganda, mas pinalawak, at mas pinalakas na pagtuklas ng mga nag-uumabaw na oportunidad, hindi lamang sa trabaho, kundi pati sa negosyo. May trabaho, may negosyo! Kasama ang award-winning Radyo Natin broadcast journalist Gladi Mabini. Tutok na! Magandang umaga na muli, Luzon, Visayas at Mindanao. Kumusta ho kayo sa araw na ito? Araw na po ng Martes. How have you been, kamanggagawa? Panalangin ho namin na ikaw ay gumising ng masaya, ng malusog, ng buong-buo at higit sa lahat patuloy na nararanasan ang pagmamahal ng ating Diyos. Na-share ko na ho ito sa inyo pero I'd like to share it again just to remind us all. It's about a text message na dati ko hong natanggap mula sa isang kaibigan na ibinahagi ko na po sa inyo. Pero muli ko pong ibabahagi sa umagang ito. Ang ilan sa kanila ay nababanggit na rin ho natin dito po sa ating program. But it's really good, no, to be reminded again. Kaya I'm hoping na mapapaalalahanan din ho kayo the way that it reminded me today. Here's the text. 10 beautiful lines to brighten up your day. Line number 1, prayer is not a spare tire that you pull out when in trouble. It is a steering wheel that directs the right path throughout our travel called life. Ang panalangin daw ho ay hindi parang reserbang gulong na gagamitin lamang natin kapag tayo po ay na-flat na. Yan daw po ang dapat na manibela na dapat ay gumagabay ho sa atin tungo sa tamang daan sa biyahe na tinatawag nating buhay. Madalas kasi sa atin pong mga pamumuhay kamanggagawa, lalong-lalo na kung meron ho tayong mga challenges, tayo po ay nagdarasal kapag nakita natin na lahat na subukan na natin pero wala hong umubra. Lagi pong last resort ang prayer. Ang sinasabi ho ng line na ito, dapat pag nakita ho ninyo na mukhang tagilid ang inyong kalalagayan, magdasal na kaagad. Ang unang pananggalang, ang unang sandata na dapat ho nating kinukonsidera para malagpasan ang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay ay ang panalangin. Line number 2, why is a car's windshield so large and the rearview mirror? A
sa mga salamin na nasa tagiliran nito. Ito daw po ay dahil ang nakaraan ay hindi na po kasing halaga ng kinabukasan. Kaya parang pagda-drive ng isang sasakyan. Sa pagda-drive po natin ng ating mga buhay, mga kamanggagawa, we must look ahead and we move forward because our past is not as important as our future. Line number 3 ang sabi, friendship is like a book. It takes a few seconds to burn, but it takes years to write. Kaya ingatan daw ho natin ang mga kaibigan na napatunayan ho natin na totoo sa atin. Dahil katulad po ng sabi ng linyang iyan, ang pagkakaibigan ay parang libro. Matagal na panahong isinisulat, ngunit maaaring masunog sa iilang segundo. Okay? Line number 4. All things in life are temporary. If they are going well, enjoy them, for they will not last forever. And if they are going wrong, don't worry, they can't last long either. Lahat daw po ng mga nangyayari sa ating buhay, mga kamanggagawa, ay panandalian lamang. Ang lahat ay temporary. Kaya kung maayos daw ho ang ating kalalagayan, masaya tayo, mapayapa tayo, i-enjoy daw ho natin ang moment na yan. Dahil ayaw man ho natin, lilipas po iyan. Diba? Sabi nga ng isang awitin, some good things never last. Pero katulad din ng sinasabi ng atin din namang sitwasyon, kahit ito ay mahirap, kahit ito ay magulo, masakit sa ulo, pakiramdam ho natin wala na ho tayong pag-asa, huwag din ho tayong mag-alala, lilipas din ho iyan. Ang kailangan lamang ho natin matutunan, kailangan ho nating ma-realize, mga kamanggagawa, everything has its season. At lahat ng season sa ating buhay, lumilipas ho iyan. Kaya kung maayos ang lahat, enjoy it. Kapag hindi naman, endure and learn from it hanggang sa magpalit na ulit ang season ng ating buhay. Line number 5 ang sabi, old friends are gold, new friends are diamonds. If you get a diamond, don't forget the gold, because to hold a diamond, you always need a base of gold. Nakuha po ba? Ang mga dating kaibigan daw po ay ginto. Ang mga bagong kaibigan naman ay diamante. Pero kapag nakakuha tayo ng diamante, huwag daw po nating kalilimutan ang mga ginto. Dahil para maiposisyon ng maayos ang diamante, kailangan ang ginto bilang pundasyon nito. Kaya yung mga dating kaibigan na meron ho tayo, dapat din sa mga yan pinangangalagaan ho natin. Okay, line number 6 sabi, often when we lose hope and think this is the end, God smiles from above and says, relax, it's just a bend, not the end. Ibig pong sabihin, kapag alam ho natin na God is in total control of everything, alam ho natin na anuman ang ating sitwasyon, lagi pong may pag-asa. Hindi ho yan ang katapusan. Kailangan lamang atin pong makita na ang Diyos na may hawak sa lahat ng bagay ay nakahandang tumulong sa atin. And it's the same God na nagsusulat po ng mga nangyari, ng mga pangyayari at mga mangyayari pa sa mundong ito. Kung kanya pong nadidiktahan ang buong universe ng dapat nilang galaw, ay ang sitwasyon pa kaya sa ating buhay ang hindi niya kayang pakialaman? Ang kailangan lamang makita natin na He is able to help us. Line number 7, saan na tayo? Line number 7, tama, sabi, when God solves your problems, you have faith in His abilities. When God doesn't solve your problems, He has faith in your abilities. In other words, kapag daw po ang Diyos ang nag-ayos ng ating mga problema, ginawa niya yon kasi naniwala tayo na kakayanin niya.
Pero kapag kahit anong pagdarasal daw ho natin, pakiwari natin ay hindi niya tayo tinutulungan, yun ay hindi dahil he doesn't care, kundi dahil siya naman ang naniniwala sa ating kakayanan na kaya nating ayusin ang mga problema na ating kinakaharap. Makes sense, di ba po? Line number 8 ang sabi, a blind person asks God, can there be anything worse than losing eyesight? And God answered, yes, losing your vision. At yan nga po ang pinakamasaklap sa lahat. Ang mabuhay po tayo nang wala hong pananaw o kaya naman ay walang direksyon. Para lamang ho tayong living dead niyan. Humihinga pero wala hong puso, walang kaluluwa. Hindi alam ang dahilan. Bakit ba ako nabubuhay sa mundong ito? Ang daming bakit na hindi alam ang kasagutan. Mahirap ho iyon. Pag sinabi ho natin losing eyesight, pwedeng nabulag lamang or bulag na ipinanganak. Pero hindi nangangahulugan na wala na hong pangarap. Pero yung mawalan ho tayo ng vision, yung mawalan ho tayo ng pag-asa, yung mawalan ho tayo ng direction, I think, yes, it's the worst thing that can happen to any person. Kaya sana, wag ho nating hayaan na mangyari sa atin yon, mga kamanggagawa. Line number 9, sabi, when you pray for others, God listens to you and blesses them. When you are safe and happy, remember that someone else has prayed for you. Ayan, kung ipinapanalangin daw ho natin ang iba, dinidinig ito ng Diyos at pinagpapala ang atin hong ipinapanalangin. Pero kung tayo naman daw ho ay ligtas at masaya, huwag din nating kalimutan na yan ay dahil may nanalangin din ho para sa atin. It's a give and take relationship, reaping what we are sowing. In fact, mga kamanggagawa, it's very nice, no, to realize na kung ano man ho tayo ngayon is because somebody prayed for us, somebody prayed for our happiness, somebody prayed for our protection na maging maayos ho ang ating buhay. At dapat ipinagpapasalamat ho natin yon, lalong-lalo na if we have friends around us, if we have families around us who never cease to pray for us. Diba? Pagdasal din ho natin sila in return para patuloy din ho tayong pagpalain at sila din ay mapagpala sa pamamagitan ho natin. Line number 10 ang sabi, worrying does not take away tomorrow's troubles, it takes away today's peace. Ang pag-aalala daw po ay hindi makakatulong sa paglutas ng mga suliranin ng bukas, bagkos ay ninanakaw ho nito ang kapayapaan na dapat ay meron tayo ngayon. So kamanggagawa, let us stop worrying. Hindi po iyan makakatulong. Face the problem head on and look up because up there, we have the greatest helper of all, si God. Diba po? It feels so good to be reminded of all of these lines. Sana po ay napaalalahanan din ho kayo, mga kamanggagawa. Good morning, good morning, good morning, Pilipinas! Welcome po sa ating programa, programang Kaagapay ho ninyo sa inyo pong paghahanap buhay, Kaagapay ho ninyo sa inyo pong pananagumpay, ang atin hong may trabaho, may negosyo. Napapakinggan ho ninyo sa ganitong oras, alas 7 hanggang alas 7:30 ho tayo ng umaga, Lunes hanggang Biyernes sa mahigit na 100 Radyo Natin FM at Hot FM po ng Radyo Natin Network sa buong kapuluan. At streaming po na radyonatin.com. Napapakinggan din ho tayo every Sunday alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi sa DZRH Nationwide at napapanood din po sa RHTV. Kasama po sa control si Albert Bituin. Gladi mabini po ito. Magandang morning sa inyong lahat, mga kamanggagawa. Ngayong Linggo ay pinag-uusapan ho natin ang larangan ng pagbibenta. At katulad ng ipinangako ko kahapon, pag-uusapan ho natin today kung paano naman tataas ang ating sales nang hindi ho tayo kailangang magbigay ng discount. Kasi nga naman, kapag nagbigay ka ng discount, instead nakikitain mo na sana, ibibigay mo pa, nako, good luck sa iyong OPEX, di ba? Alam nyo ho, napakahilig ng mga Pilipino sa sale. Kapag may sale sa isang mall o sa isang store,
dito sa Manila o maging sa ibang cities, asahan na natin ang traffic. Kapag nag-a-announce ng sale, matagal pa lamang ang dami ng nakapaskil na patalastas kung kailan at kung hanggang gaano o kalaki ang sale. Mula 20% up to 70% nakapaskil na iyan sa mga tindahan. At marami namang Pinoy ang takam na takam at atat na atat na dumating na nga ang araw ng sale. Well, mga kamanggagawa, kung ikaw ay negosyante, magandang promotion nga ito na pwede mong gamitin. Pero mas maganda kung hindi mo ito madalas na ginagawa. At kung may iba ka pang pwedeng gawing gimmick kaysa dyan. Maaari kasi itong makabawas pa sa iyong tubo katulad ng akin nabanggit. At mas masama kung lagi na lamang maghihintay ng sale ang iyong mga customer. Yun bang darating sila doon sa punto na, ah, hindi muna ako bibili sa kanya, abangan mo. Oo, pagdating ng A15, pagdating ng katapusan, lahat ng 20 niya 50% off. Ay mahirap kapag kayoon ay naging kultura na ng iyong mga kliyente. Kaya para matulungan ka na masustain ka manggagawa ang iyong business, narito ang ilang mga tips na pwede mong maggamit sa ating Trabaho Tips! Trabaho Tips! Nakakita ka na ba ng promotion na buy this product and get 50 pesos off on your next purchase kaysa direktang magbigay ng 50 pesos off sa inyong ibinibenta, pwede kayong magbigay ng future discount. Ang mangyayari, mas marami nang mabibili sa iyo, wala kang discount na ibinigay sa binili niya ngayon at obligado siyang bumili ulit para makuha ang ipinangako mong discount. Ang tendency ay mas makikita ng iyong customer ang kagandahan ng iyong mga produkto dahil higit na sa isa ang binili niya sa iyo. Pangalawa na pwede nyo hong gawin, itong tinatawag na tumpok. Oh, mas kilala sa probinsya, tumpok-tumpok, di ba? Yan ang termino na ginagamit sa palengke kapag nagbibenta ng mga produkto. Katulad ng kamatis, sibuyas, mga saging, bawang, kamote, at kung ano-ano pang ginugrupo na produkto. Kung saan ay hindi pwedeng mamili ang customer ng paisa-isa at obligado siya ulit na bilhin ang isang tumpok na pwedeng magsimula sa 10 piso kada tumpok pataas. Kung cosmetics naman o iba pang produkto, ang tawag naman natin dyan ay package, di ba? Magkakasama ulit ang mga produkto. Halimbawa, bibili ka ng computer unit, tapos may free na computer bag at USB. Kung susumahin ang halaga ng iyong ibinayad, ang totoo, hindi na free ang mga items na isinama sa major item na binili mo. Binayaran mo pa rin yon. Yun nga lamang, nakapackage lang na binibenta. Pero wala kang discount na ibinigay. Pangatlo, ito yung tinatawag na contest. Pwede kayong magpa-raffle. Halimbawa, sa mga restaurants tuwing Friday, lahat ng customers ninyo ay kasali. Pero meron kang bubunuti na isa na hindi na babayaran ang kanyang in-order or ang kanilang kinain. Siyempre, dahil sa katuwaan, marami ang gustong sumali. Pero ang totoo, iisa lang naman ang pwedeng manalo. Pang-apat na ating panukala na pwede ho ninyong gawin para tumaas ang inyong sales, magbigay ng professional suggestion. Hindi ba pag kumakain tayo sa mga food chains, kapag naibigay na natin ang order natin, ay magsasuggest pa sila ng drinks, ma'am? Or, would you like to try our dessert? Ganoon sa food business. Kung sa cosmetics naman, pwede kang mag-suggest ng iba pang product na alam mong babagay sa complexion at sa binili niya ng produkto sa iyo. Or sa mga boutique, kapag may bumili ng damit, hahanapan mo din ng babagay na accessories, babagay na bag, babagay na sapatos, di ba? Para mas magandang tingnan sa customer ang kanyang binili.
Panlima, na pwede ho natin gawin para mapataas ang ating sales nang hindi ho natin kailangang magbigay ng discount. Ito hong tinatawag na bulk order rewards. Para sa ating mga avid customers na maramihan kung bumili, be generous enough to offer some rewards. Kung mahal ang iyong produkto, pwede kang mag-offer ng ibang novelty items para mainganyo sila at malaman nila that you appreciate ang kanilang pagbili at pagtangkilik sa iyong produkto. Halimbawa, yung sa isang single receipt, naka-10,000 siya. Gawan mo ng paraan na may maibigay kang something to make them feel important to your business. Pang-anim, itong tinatawag na mga loyalty cards. Lalong-lalo na sa mga negosyong ang inaalok ay serbisyo. Halimbawa sa mga beauty salon or mga beauty parlor, ito yung may ibinibigay na parang ID. Tapos doon ililista ang mga serbisyo na ina-avail ng customer mula sa kanila. Diba? Like kung in 3 months time ay makakasampung beses siya na pupunta sa iyong salon, meron siyang libreng manicure at pedicure, diba? Na pwedeng i-avail. This way, kung gusto ng customer mo ang reward na naghihintay sa kanya, sisipagin siya na sa inyo magpagawa para ma-avail niya ito. Ayan, mga kamanggagawa, sana po ay makatulong sa inyo ang mga suhestyon na ating ibinigay sa ating talakayan paano natin mapapataas ang ating sales nang hindi natin kailangang magbigay ng ganun kalaking discount. Meanwhile, paalala po sa lahat, tulungan ang katawan na makaiwas sa tagihawat, sakit ng ngipin, sore throat, high cholesterol, lagnat, heart problems, allergies at skin diseases. Ugaliin po ang pag-inom ng Lactopafi Health Supplement araw-araw. Para sa mas maraming impormasyon tungkol dyan, bisitahin ang kanilang Facebook page na Lactopafi. At syempre, mga kamanggagawa, sa inyong paliligo today, ihanda na po ang inyong sabon. Dapat ho yan ay Shield Bath Soap. Dahil ang Shield Bath Soap, mga kamanggagawa, galit sa sakit na dulot ng germs, meron pong antibacterial na kapareho ng sa leading brand, may malasakit sa skin dahil may Shea Butter Moisturizer, at higit sa lahat, super affordable pa. Kaya naman rekomendado ng Philippine Nurses Association. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga tagapakinig na patuloy na nag-antabay sa ating palatuntunan. Wala hong lipatan. Susunod na po si Angelo Palmones at Eleni Binsal para sa programang Radyo Natin Nationwide. Nakasama ho natin mula sa control si Albert Bituin. Gladi mabini po ito. Patuloy na sumasaludo sa talino, tiyaga at galing mo Pilipino. Ito po ang may trabaho, may negosyo. Hanggang sa susunod na muli, God bless you kamanggagawa. God bless our Pilipinas. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sumainyo ang programang tuloy-tuloy sa pagtuklas ng mga nag-uumabaw na oportunidad sa trabaho at negosyo. Mas pinaganda, mas pinalawak, at mas pinalakas na may trabaho, may negosyo. Hanggang sa muli. Radyo Natin. Oras sa buong Pilipinas, 7:24. This time check is brought to you by Pride Detergent, celebrating 40 years of cleaning excellence. Oras hatid sa inyo ng Joy. Ang Joy Dishwashing nasa 4 sa Shane na. 19 pesos lang. This time check is brought to you by San Miguel Pale Pilsen. Sarap ng urig, sarap ng totoo. Sa pagpili ng dishwashing liquid, may tanong si Nicole Hiala. Ano nga ba ang mas importante sa hugasin? Yung naiiwang bango ng kalamansi o ang pagtanggal bakterya ng antibac? Hoy, misis! Paano kung gusto ko both? Sa leading liquid brand, kailangan ko pang bumili ng dalawa. Hoy, misis! Magpaka-smart na tayo with Smart Dishwashing Liquid. May bango ng kalamansi at bisa ng antibacteria in one patak. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing! Smart Dishwashing Liquid. Kalamansi na, antibac pa! At sa presyong mas abot kaya versus the leading liquid brand. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World Class Quality. ACS! Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango-bango! Ang bango-bango! Ang bango ng detergent ko! Sa pabanguhan ng detergent with
Babcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Babcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango! Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango! With Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Ang Land Bank ay kaisa ng pamahalaan at pribadong sektor sa pagtataguyod ng ease of doing business. Ito'y naglalayong mapadali at mapabilis sa mga transaksyon sa gobyerno sa pamamagitan ng online payment system gamit ang iba't ibang electronic banking services ng Land Bank. Mas madali na ang pagbabayad ng kontribusyon at dues sa mga ahensya ng pamahalaan gaya ng BIR, PhilHealth at marami pang iba. Mas mabilis at mas ligtas na rin makukuha ang mga benepisyo, pension, grants at loans gamit ang mga cash cards at prepaid cards sa pamamagitan ng Land Bank Electronic Payment Portal o EPP. Maaari nang magbayad online at in real time para sa mga produkto at serbisyo ng iba't ibang government units at pribadong kumpanya. Para sa karagdagang impormasyon, bumisita sa www.landbank.com. Land Bank is regulated by the Banko Sentral ng Pilipinas. Hindi matipid ang malaking bote ng ordinaryong dishwashing liquid. Kasi malaking bote, daming buhos, daming kuskus sa oras pagod kay gastos. Ang bote ng Joy matipid. Kasi isang purong patak ng Joy, mabulang-mabulang-mabula ang Joy. Joy, totoong matipid. Isang purong patak ng Joy, mabulang-mabulang-mabula ang Joy. Mabulang-mabulang-mabula ang Joy. Joy, totoong matipid. Purong patak, isang katutak. Try Joy 4, 19 pesos SRP. Kayang umabot hanggang isang buwan under regular washing condition. Spray, mag-spray, spray, mag-perfume every day. Mag-perfume para mabango. Huh? Ang suot natin pumuti! At parang away perfume na! Gulat kayo? Oo! May new Tide with Downy Perfume. Parang naka-perfume every day. With Tide, SRP, 6 pesos lang. It's the remix, baby! We rule. We rock. We Night. Ang substugan at kulitan, daily na! On Radyo Natin FM. MX3 Balita. Rod Agustina, musikero. Musika ang buhay ko. Ito rin ang aking hanap buhay. Pero nandaanan ako ng mga sinasikmura, nagsintunado ang lahat. I take my antacids and manage my diet and my condition improve. Pinagdag ko pang MX3. Ngayon, nasa tono na uli ang buhay ko. Ikaw, nag-MX3 ka na ba? Mag-MX3 na para MX-traordinary. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bumili lamang ng MX3 product sa mga lehitimong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website, mx3.ph. Happy ka na ba sa pagpapaputi mo? Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening. Na may shea butter for moisturizing. And tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS! Nandaan igan! Pag pizza inahin, dami bilik, dami gatas, matibay na buto. Simple lang! Eto na! I-Bimig Premium Super inahin mo! Tulong sa maraming panganganak! Dami bilik, dami gatas, tibay buto. Alagang Bimig Premium Super inahin. Katulong para dami biik, dami gatas, tibay buto para maraming panganganak. BMEG Premium Super Inahin na yan. BMEG Premium Super Inahin with Organic Bone Builders. Katulong para dami biik, dami gatas, tibay buto para sa maraming panganganak. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit, kaya naman recommended ng Philippine Nurses Association. Bula-la-la-la-la! Bula-bula-bula-bula-bula! Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Macy's Shield Bath Soap ang gamitin. Bula-bula-bula-bula! Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit pa ubos na, tuloy pa rin ang bula!
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Mula, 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 mula. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Tuwing Miyerkules, samahan si Kuya Angelo Palmones at Yusek Zeni sa programang Negosyo at Iba Ba. May asenso ka sa negosyo. Kasama ang DTI, alamin ang makabagong teknolohiya at pakinggan ang tagumpay ng mga entrepreneur na kumita na ng unang milyon sa negosyo. Bago umasa sa swerte o tsamba, ugaliing makinig sa programang Tiyak na Babago sa Buhay Ninyo, Negosyo at Iba Ba. Miyerkules, alas 7 ng gabi sa Radyo Natin FM. May asenso ka sa negosyo. Pakinggan, pakinggan, umasenso, asenso sa negosyo at iba pa. Mare, magpapalit na daw tayo ng sistema ng gobyerno. Ah, talaga? Ay, hindi ko. Sistema ng gobyerno? Ah, talaga? Ay, hindi ko alam yan. Tataasan na din daw ang SSA. Wala naman akong mapapalado na. Kebs, mare. Wala naman akong mapapalaan dyan eh. Narito na ang programang magbibigay aral at impormasyon dapat mong malaman bilang isang Pilipinong nagmamahal sa bayan. Makialam sa Radyo Natin kasama si Marian Roses hanggang alas 3 ng hapon kasama si Marian Roses at Arvin Olivia. Makialam sa Radyo Natin FM. Kaya makikialam na rin ako. Dahil di na cool ang Kebs lang. Misis, gusto mo FM. Misis, gusto mo bang maging milyonarya? Dali! Sali na sa Pride Kwarta Bonanza Promo! Isulat sa malinis na papel ang inyong complete name, contact number, age, address at pirmahan. Ilagay sa white legal sized envelope, kalaki pa mga ito. 6 sachets of Pride Powder 40 gram or 1 pouch of Pride 500 gram or 1,000 gram or 2,000 gram or 1 wrapper of Pride Bar 400 gram. At isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations at sa Radyo Natin FM stations nationwide. May monthly cash na, may 1 million grand prize pa! Dali, mas marami kang ipadala, mas malaki ang chance mong maging milyonarya! Pride Kwarta Bonanza 2018. Hatid sa inyo ng Pride Detergent. Celebrating 40 years of cleaning excellence. See posters for complete details. Promo is from March 5 to June 1, 2018. For DTI FTEB permit number 0629, series of 2018. Tara na't ang kilikin at ating laruin. Lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakas, cash ng swerte. At bagong small town lottery. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Kung kayo po ay makakatanggap ng text o tawag na nagsasabing kayo ay nanalo sa loto o electronic raffle ng PCSO, huwag magpaloko. Scam po yan. Heat sensitive po ang mga loto tickets. Huwag pong babasain o paplansyahin ang inyong mga tickets. Kailangang ma-validate ng machine ang loto tickets para ma-claim ang premyo. Sa pagpili ng dishwashing liquid, may tanong si Nicole Hiala. Ano nga ba ang mas importante sa hugasin? Yung naiiwang bango ng kalamansi o ang pagtanggal bakterya ng antibac? Hoy, misis! Paano kung gusto ko both? Sa leading liquid brand, kailangan ko pang bumili ng dalawa. Hoy, misis! Magpaka-smart na tayo with Smart Dishwashing Liquid. May bango ng kalamansi at bisa ng antibacteria in one patak. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing! Smart Dishwashing Liquid. Kalamansi na, antibac pa! At sa presyong mas abot kaya versus the leading liquid brand. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World Class Quality. ACS! Kapag kintab na sa higang pag-uusapan, dito na tayo sa number one! Star Wax Floor Wax. Kintab ay to the max! Tayo nagmarinis ng sahig, kumiling-kinding tayo mga misis. Kapag kintab na pag-usapan, dito na tayo sa number one. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax, yan ang kintab na to the max, max, max.
Star Wax ang number one floor wax. May waterproof formula. Buhusan naman ng tubig, balikin tap ang sahig. Mag Star Wax Wax, Star Wax Wax. Star Wax, di amoy gas. Star Wax ang number one kilang natural wax. Star Wax Floor Wax ang number one floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Land Bank celebrates 54 years of promoting inclusive growth and sustainable development by growing the countryside and serving the Filipino and the nation. We help you grow the seed of a dream. We help you grow together. This song was brought to you by Land Bank. We help you grow. It's the remix, baby! We rule. We rock. We ignite. Ang sugstugan at kulitan, daily na! On Radyo Natin FM. The country's friendly station, Radyo Natin. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Pride Detergent, celebrating 40 years of cleaning excellence. Di ka na mahuhuli sa balita! Di ka na maiiwan kung ano ang mga pinakabagong pangyayari! Saan mang bahagi ng Pilipinas nangyayari ang mga balita? Lahat kuha! Lahat hagib! Mga balita! Komentaryo! Iisang programang dapat tutukan at pakinggan! Radyo Natin Nationwide! Kasama ang pinagkakatiwalaan, Angelo Palmones! Radyo Natin Nationwide! Nationwide! Martes tayo ngayon, March 2018. Sa ulo ng mga balita, sunog sa Manila Pavilion Hotel and Casino, idineklarang fire out makalipas ang 25 oras bilang nang nasawi umakyat na sa 5. Divorce bill approved na sa 3 at huling pagbasa sa Kongreso kahit tutol dito si Pangulong Duterte. Pag-terminate sa kontrata ng Mias Corp, pinanindigan ng GM o General Manager na si Edmond Rial. Isang kumpanya sa Japan nangangailangan ng 1,000 OFWs. Radyo Natin Nationwide! Nationwide! Marhay na aga, maayong buntag, magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Elani Benzal po nagbabalik para maghatid sa inyo ng mga maiinit na balita. Muling sumiklab ang sunog sa 3rd palapag ng Manila Pavilion sa Ermita, Manila, ilang oras matapos itong ideklarang fire out dakong alas 10:56 ng umaga. Ayon sa Manila Bureau of Fire Protection, alas 4:56 ng hapon nang muling maglabas ng maitim na usok sa 3rd palapag ng Manila Pavilion. Tumagal din ng 1 oras ang sunog bago ito naideklarang fire under control. Sa pagsisiyasat, nabatid na may naiwan pang mga baga sa 1 kwarto na naging dahilan ng muling pagkasunog ng Casino Hotel. Sa nasabing sunog, 5 katawang nasawi habang 24 na iba pa ang sugatan. Isa rito ay nasa kritikal na kondisyon na nakilalang si Jeneline Figueroa, empleyado ng PAGCOR. Kabilang sa mga nasawi sina Billy De Castro, Edebelto Braga Evangelista, Marlene Omadto, John Mark Sabido at Chris Sabido, pawang mga empleyado ng PAGCOR at isa ay nakatalaga sa CCTV room ng nasunog na hotel. Samantala, lusot na sa 3rd at huling pagbasa ng Kongreso ang panukalang Act Instituting Absolute Divorce and Dissolution of Marriage in the Philippines. Sa botong 134-57 at 2 abstention, inaprobahan ng Kamara ang House Bill 7303 sa kabila ng pagtutol ni Pangulong Digong Duterte sa nasabing panukalang batas. Kasama sa ground sa divorce bill ang pambubugbog, pagkakulong sa illegal drugs, alok at sugal, pamimilit sa asawa na magpalit ng rehiyon at hindi na pagsasama ng mag-asawa sa loob ng 5 taon.
Inaasahang makakapasa rin ang nasabing panukala sa Senado, ngunit dahil tutol si Pangulong Duterte sa diborsyo, ay pinangangambahang hindi ito lagdaan ng Pangulo para maging ganap na batas. Samantala, iginiit naman ni MIA General Manager Edmond Rial na walang halong politika ang pagtanggi nila na wag nang i-renew ang kontrata ng Miascor Ground Handling Services sa airport ground. Paliwanag ni Montreal, may nilabag ang Miascor at dapat lamang itong parusahan upang hindi tuluyang masira ang image ng gobyerno sa mga dumarating at umaalis na pasahero. Idinagdag ng opisyal na mismong si Pangulong Digong Duterte ang nag-utos na i-terminate ang kontrata ng Miascor. Taluwas ito sa kumakalat sa social media na napolitika ang nasabing kumpanya para pabura ng kalaban nitong PAGS na pag-aari ng isang Jefferson Cheng. Sa panayam naman ng DZRH, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Edmond Rial. Hindi ko na muna ho, hindi ho kontrobersyal niyan, hindi ho walang politika. Politika. Mismo ang Pangulo ang nagbigay ng direktiba. So, sino pa ba ho tataas sa ating Pangulo kung yung pag-uutos ng ganon? Wala hong politika rito. Trabaho lang ho ito, meron ho silang problema, nagkaroon ng problema rito. Yun ho ang direksyon ng binigay sa atin ng Pangulo. Samantala, idineklara ng Bangko Sentral ng Pilipinas na legal ang paggamit ng automated teller machine o ATM card bilang collateral sa utang. Sa pagdinig ng Senate Committee on Banks, Financial Institutions and Currencies, tinanong ni Senator Chiz Escudero, chairman ng komite, kung may batas laban sa tinatawag na sangla ATM scheme. Ayon kay BSP Assistant Governor Restituto Cruz, walang batas na nagbabawal sa paggamit ng ATM card bilang collateral sa utang. Ito ay nangangahulugan na hindi ito illegal, ngunit nagbabala si Cruz sa mga implikasyon nito. Batay na nga rin sa survey na isinagawa ng BSP, 39.3% ang mga gumagamit ng ATM cards bilang collateral sa pautang, 22.5% ay sa lupa, 11.7% ay para sa mga appliances, 7.7% ay sa sasakyan at ang 6% naman ay para sa kanilang ani. Naisahan naman ang impersonator ni Pangulong Digong Duterte ang mga transcriber ng News and Information Bureau, NIB, ng Malacanang. Ito ay matapos ipamahagi ng NIB ang transcript ng interview ng DZRH kay SAPGO at sa inakala nilang si Pangulong Duterte. Pasado alas 11 ng umaga nang ipadala sa email ng Malacanang Press Corps ang transcript ng interview ni Nalakay Deo Macalma at Attorney Rica Hera sa inakalang si Digong na tumawag sa DZRH para makausap si Bongo. Sa transcript, todo puri ng peking Duterte kay Go na maaasahan simula pa noong alkalde at congressman siya hanggang maging pangulo ng bansa. Nakasaad pa sa transcript na itinaas na ni Duterte ang kamay ni Go para tumakbong senador sa 2019 elections. Pasado alauna ng hapon nang magpalabas ng erratum ang NIB at humingi ng paumanhin at hindi pala ang Pangulong Digong ang na-interview kung hindi ang impersonator na correspondent ng DZRH sa Bicol na si Jun Alegre. Narito pa ang dagdag na pahayag. No, alam mo, Lakay at Attorney Cherry. Mm-hmm. Yes, sir. Mr. President. Kining si, itong si Bongo, lahat ng mga nakinig ngayon sa DZRH. Ako, akong kalipay ini, duga na niya sa ako. Yan kasing kasing sayo po na naasa katawahan. Ano po yun, Mr. President? Ito na niya, Bongo, alam niya yan. Translation, Mr. President, sir, di po namin maintindihan. Itong si Bongo. Opo. Kilala ko ito matagal ng panahon. Yung puso niya ay talagang para ito sa masa. Alam mo, marami na kaming pinagdaanan nito sa hirap at ginhawa. it's high time siguro ako matanda na ako. Ayan, totoo ba yun, Mr. Secretary Sir, na talagang pagising na umaga ng Pangulo, talagang kayo ang hinahanap?
Oo, tumatawag kagad dyan siya ngayon. Buti na lang hindi siya muna tumawag sa akin. Maputol yung usapan. Salamat Mr. President at tumawag ka muna sa DZRH at ginawa mong live. Alam mo, ang puso mo at ang puso ko ay isa para sa tao. Radyo natin Nationwide! Sa iba pang balita, misulang sumikipanang husto ang mundo ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Ganito inilarawan ni Oriental Mindoro Representative Reynaldo Umali ang sitwasyon matapos aprobahan ng kanyang komite ang Articles of Impeachment laban sa punong maestrado. Ayon sa Chairman ng House Committee on Justice, mahirap nang malusutan ni Sereno ang nakaambang impeachment trial ng Senado at ang hiwalay sa pagkilos sa Korte Suprema sa pamamagitan ng co-warranto petition. Whichever comes first, yung kunwari na remove siya on the basis of yung co-warranto, tapos na yung isang kaso. Ganun din kami, pag kami naman ang nag-remove sa kanya, tapos na rin yung co-warranto. Good luck! Ito naman ang tugon ng Malacañang sa pagdedeklara ng International Criminal Court na ituloy ang pag-imbestiga sa di umano'y laganap na patayan sa Pilipinas. Ginawa ni Presidential Spokesman Harry Roque ang pahayag matapos i-anunsyo ng Pangulong Duterte ang pagkalas ng Pilipinas sa ICC. Ayon sa kalihim, bagamat pinipilit ng ICC na hindi nawala ang kanilang jurisdiction sa human rights records ng bansa, nananatili ang paninindigan ng Malacañang natanggihan ang anumang kooperasyon sa gagawing misyon ng International Tribunal sa Pilipinas. Pinag-iingat naman ni PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa ang mga magulang laban sa nangingidnap na mga bata. Ginawa ng general ang babala matapos ma-aresto ang isang lalaki na inakusahang dumukot sa isang 4 na taong gulang na batang babae sa Pasig City. Ayon kay De La Rosa, walang mawawala kung babantayang maigi ng mga magulang ang kanilang mga anak lalo na sa labas ng bahay. Sinabi pa ng PNP chief na pinag-aaralan na ng mga investigador kung ang naarestong suspect na si Romualdo Obalahon Jr. ay may kaugnayan sa ilan pang naarestong pinaghihinalaan na may nangidnap din ng bata sa iba pang panig ng Metro Manila. Batay naman sa mga kumakalat na impormasyon, dinudukot ang mga bata upang ibenta ang kanilang lamang loob o internal organs para sa mga estudyante ng medisina. Oras natin sa buong Pilipinas, 48 minutes after 7 in the morning, magbabalik tayo. This time check is brought to you by BMIG. BMIG Premium Hog Pellets with Lean Plus Technology. Ang totoong premium feed. This time check is brought to you by Pride Detergent, celebrating 40 years of cleaning excellence. This time check is brought to you by San Miguel Pale Pilsen. Sarap ng orig, sarap ng totoo. Health news, hatid ng New Shield Bath Soap. Galit sa sakit at may malasakit. Alam nyo bang aabot sa 200,000 microorganisms ang namamahay sa kitchen sponge? Mas marami pa kung ikukumpara sa toilet seat. Huwag ba kontento sa paghugas ng kamay gamit ang basang sponge na may sabon upang makaiwas sa maraming sakit. Prevention is better than cure, kaya para sure, New Shield Bath Soap. Chris Capulso po, naglilingkod sa pagbabalita. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit, kaya naman recommended ng Philippine Nurses Association. Bula-bula-bula-bula-bula-bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula-bula-bula-bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit pa ubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula-bula-bula-bula-bula. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. MX3 Balita. Rosa Fernandez, former BFAR specialist. 2013 ang sumpungin ako ng pananakit ng tuhod at joints, kaya nahirapan akong tumayo. Sa payo na rin ng aking mga anak na doktor, I started a healthy lifestyle, regular exercise, right diet, at MX3 capsule daily. In my personal experience, nakatulong talaga. Nakakapag-bike na ulit ako at 60 at full charge.
Ikaw, nag-MX3 ka na ba? Mag-MX3 na para M-Extraordinary. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamo sa anumang uri ng sakit. Bumili lamang ng MX3 products sa mga lehitimong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website, mx3.ph. Tatatag ang bawat tahanan, basta't may SteelTech colored roofing ng bayan. Tatatag ang pinagsamahan, ito ang SteelTech colored roofing ng bayan. Ang aming pangarap ay matutupad, walang alinlangan sa panatag na hangad. Taglay mo ang husay at kakayahan, maghatid ng isang magandang kinabukasan. Ang ginang patunay sa kulay at tibay, sulit ang bahay at buhay. Tatatag ang bawat tahanan, basta't may SteelTech colored roofing ang bayan. Tatatag ang pinagsamahan, ito ang SteelTech colored roofing ng bayan. Sa daloy ng buhay may hamong dala, pangakong kalinga kami nagtitiwala. Taglay mo ang husay at kakayahan, tiwala kami sa aming kinabukasan. Sa bawat araw, umulan man o umaraw, tiwala kami. Natatatag ang bawat tahanan, basta't may SteelTech colored roofing ng bayan. Tatatag ang pinagsamahan, ito ang SteelTech colored roofing ng bayan. Ito ang SteelTech colored roofing ng bayan. SteelTech Colored Roofing. Yerong may kulay. SteelTech Colored Roofing. Bilhin na sa leading roofing dealer at hardware nationwide. Hindi matipid ang malaking bote ng ordinaryong dishwashing liquid. Kasi malaking bote, daming buhos, daming kuskus, daming kuskus. Sa oras, pagod kay gastos. Ang bote ng Joy matipid. Kasi isang purong patak ng Joy, mabulang, mabulang, babala ang Joy, mabulang, mabulang, babala ang Joy. Joy, totoong matipid. Isang purong patak ng Joy, mabulang, mabulang, babala ang Joy, mabulang, mabulang, babala ang Joy. Joy, totoong matipid. Purong patak, bisang katutak. Try Joy 4, 19 pesos SRP. Kayang umabot hanggang isang buwan under regular washing condition. Ang BFF ko, kaagapi ko sa pag-grow. Sapagkat anything under the sun, mapag-uusapan dito. Masarap kukwentuhan, hindi nakasawa. Ganyan si BFF. Kaibigang tunay sa aking buhay. Number one, ang BFF ko. Ang BFF mo, nandito na sa radyo natin. Ang radyo mo. Makipagkwentuhan at makipag-bonding. Kina BFF Glads at BFF Attorney EA. Isang oras na chikahan kung saan ang lahat ng trip at gusto mo pag-uusapan. Tuwing Sabado ng hapon, alas 3 hanggang alas 4. BFF. Best friends forever. Our town, our radio. Radyo natin. Radyo natin nationwide, nagbabalik 53 minutes after 7 in the morning. Kasama na po natin si Congresswoman Emmy De Jesus ng Gabriela para pag-usapan nga po natin ang pagpasa o ng divorce bill, ano? Magandang umaga po, Congresswoman Emmy. Ay, good morning. Good morning sa lahat ng inyong listeners. Yes po, sa radyo natin. Congresswoman, ano, lusot na po sa ikatlo at huling pagbasa sa Kongreso ang panukalang Act Instituting Absolute Divorce and Dissolution of Marriage in the Philippines. Ano pong reaction natin dito? Siyempre, bilang isa sa pangunahing nagsulong nito, mm-hmm, no, sa 17th Congress, and it even started dun sa first term ko ng 15th Congress, positibo ang pagpapasa nito dahil naniniwala kami na ang bill na ito ay para sa mga stakeholders na talagang matagal nang sumusubaybay, mga stakeholders na alam nating naghahangad na makakawala doon sa isang relasyon, mm-hmm, na very troubled. Okay. At
napabalita rin po ano, natutulpo pala, lumabas sa balita na tutulpo ano, salungat po ang Pangulong Duterte sa nasabing panukalang batas na ito. Maaari pa po kayang maantala ang pagpasa ng panukalang ito? Well, depende naman yan sa takbo sa susunod na hakbang nito eh, sa Kongreso. Pero syempre, hindi ko rin iti-take yung statement ni Presidente bilang mapagpasya. Kasi unang-una, si Presidente rin naman ay flip-flopping yan eh. Mm-hmm. Una, sinabi niya pabor siya. Tapos ngayon, hindi na naman. Baka magulat na lang tayo. Susunod, sasabihin na naman niya pabor siya. Ako, umaasa ako doon sa ano eh, doon sa galaw din ng ating mga stakeholders na talagang sila yung dapat pakinggan na ang batas na ito kapag naipasa ay magpapalaya ano, doon sa kanilang kasalukuyang kalagayan na either nandoon sa isang matagal ng marriage na talaga namang repressive, violent, o kaya yung talagang gusto na lang tapusin for all you know, matagal ng hiwalay. At marami sila stakeholders ang ganun. Gusto pero lang talaga nilang kilalanin ng Estado yung kanilang pagwawakas ng kasal. Meron po ba tayong statistics, Congresswoman, ano, kung gaano nga po ba ang maaaring kadaming magbenepisyo sa panukalang batas na ito? Alam mo, sa ngayon talaga, siguro sa kung may papasa ito sa unang bugso, dadami talaga yan kasi sa tagal nga naman na wala tayo, no? Kasi ang inasahan nila dyan, as early as 13 Congress ng unang finale ng Gabriela Women's Party, hindi naman yan gumalaw hanggang inabot na nga ng 13 taon. At talagay ko, nadadagdagan at nadadagdagan yung bilang. Kung statistics naman, I think 2014 nagkaroon ng SWS survey na kung sa pulso ng publiko, tumaas ang sumasang-ayon na ipasa na talaga ang batas na ito. Ulitin lamang po natin siguro yung mga grounds ano, para sa divorce bill, yung pambubugbog, ayan po, pagkakakulong sa illegal drugs nung asawa po. Whoever, no? Kasi pwede rin naman talagang yung lalaki ang naging petitioner, no? Kung kumbaga, yung 10 batayan doon sa legal separation, ay di nila namin, kineri. 10 ang po? Difference, oo, 10 yan. Na, ang difference lang, sa legal separation kasi, hindi winawakasan ang kasal. Ibig sabihin, kung papasok man sila sa bagong relasyon o bagong kontrata, hindi yun matutupad kasi separated lang sila. Sila, no? Bed and board. Hindi katulad ng diborsyo na kikilalanin na tapos na yung kanilang marriage, no? Winawakasan na ito. Kung 10 po yung ating batayan, ano, Congresswoman? Actually, may karagdagan pa yan eh. May karagdagan pa, pero may karagdagan, kailangan po ba yun, nasa checklist lahat para masabi nating magiging successful yung pagiging divorce ng mag-asawa? Hindi naman, kasi ang proseso naman ang magiging mapagpasya kasi lahat yan dadaan sa korte. Kumbaga, hindi yan ano, hindi yan yung parang as if sinabi mo ngayon, sige na nga, maghiwalay na nga kayo. Hindi ganun. Mayroon pa nga 6-month cooling period eh. Ibig sabihin, bibigyan, kapag nag-file ka ang isang petitioner ngayon o parehong petitioner nag-file, bibigyan kayo ng 6 na buwan na magmuni-muni siguro, no? O pag-isipan kung ito nga bang gagawin yung hakbang ay nalubos nyo na, no? Yung parang positive and negative na decision, impact. Pero meron din tayong tinatawag na summary judicial process. Kasi halimbawa, yung babae talaga ay nasa bingit na ng pagkawala ng katinuan o kaya life-threatening na, hindi na ganun patatagalin. O kaya silang dalawa pareho, no? May mutual understanding. Oo, na sige, mas maganda nga siguro, maging magkaibigan tayo, pero hindi na natin kaya na maging mag-asawa. Mas mabilis ang mga judicial process doon. Sa panukalang ito, ano, mas magiging kawawa daw po pala ang mga anak ng mag-asawang nais ng maghiwalay o sumailalim sa diborsyo, ano? Paano po ang magiging jurisdiction noon? Actually, sa kasalukuyang sitwasyon natin sa lipunan, marami naman talagang
pamilyang halos wala na rin yung hiwalay na rin talaga ang magulang kasi nga we have 12 million OFW sa kasalukuyan, ano? So imagine mo na yung bata o mga anak ng mga ganitong hiwalay ay nakakaranas na rin ng hindi yung ideal na tinatawag nating pamilya. Pero pamilya pa rin yan kasi kasama niya si Lola, si Tita, si Pinsan, etc., etc. Kaya yung sinasabi nilang pagdiborsyo ay kawawa ang mga bata, ang tingin namin mas kawawa ang bata kung ang mag-asawa o yung magulang nila ay araw-araw na nagmumurahan o kaya nagsisinungalingan, nagtatakipan. Ano naman ang iminulat mo doon sa bata? Ano? Kaya ang tingin namin hindi rin makatarungan para sa mga bata na lumaki sa ganitong environment. Eh di mas mabuti pa nga na kapag kinilala na, naipaliwanag na sa kanila at nakita nila na mas maganda yung magiging kapaligiran nila, no? Hindi ka matatakot na ang mga bata ay mapapariwara at palagay ko naman bilang magulang kahit na hindi na kayo mag-asawa, pangunahin pa rin sa magulang ang pagiging magulang sa kanyang mga anak. Kaya aanihin pa rin niya yan. Magbibigay pa rin talaga siya ng suporta, hindi naman mawawala ang pagmamahal ng magulang sa anak eh. Kaya kung ano man ang magiging kaayusan, ang magulang ay palagay ko magkakaroon pa rin talaga ng connection doon sa mga anak nila. Sa ilalim ng panukalang batas na ito, Congresswoman, ano, nakasaklaw pa rin daw po ba yung kung kanino mapupunta yung bata, either sa tatay o sa nanay? Sa batas natin kasi may existing law, i-apply naman yun sa family code. Pag 7 years old, automatic naman yun sa nanay. Ah, okay. Pero syempre, depende doon sa kung mayroon talagang compelling reason. Ano? Mm-hmm. Halimbawa, talagang yung nanay siguro sa dahil sa nagkaroon ng matinding depression or for whatever reason na compelling, ibig sabihin, hindi talaga maiiwasan na igawad ng korte na hindi sa kanya. Pero as a matter of law, na hindi na naman mababago yun, hindi pa nababago. Mm-mm. Pag 7 years old and below, talagang nanay ang kumukuha ng guardianship. Pero syempre, habang nagkakaisip siguro yung mga anak, and magkakaroon na ng discernment, no? O sariling pagpapasya, palagay ko, bibigyan din ng pagkakataon yung mga bata na magkaroon ng sariling pagpapasya saan nila gustong higit na sumama, no? At saka depende yun kasi sa pangangailangan ng anak, eh. Oo. At ang tanong pa natin, ano, ang susunod pa daw po ba, ano pa yung susunod na hakbang, ano, Congresswoman, ano, after nitong maipasa sa ikatlo at huling pagbasa? Siyempre, lahat naman ng dumaan sa lower house, didiretso na yan sa Senado. At sa Senado, either i-adapt nila or kung mayroon silang sariling version, no, ng panukalang ito, pag-uusapan din nila, katulad na nangyari din sa Kongreso, no? Pag-uusapan, pagdidibatihan, hanggang umabot doon sa pagbobotohan. Pero kasi we only have 2 days ng session, eh. Oo, kaya palagay ko, palagay ko siguro sa opening na yan ng pagkatapos ng break. Kasi magbubukas uli ang session after April na, eh. Okay, sige po. Let's keep in touch po, ano, para sa karagdagang information, para po sa update, ano, dahil medyo kulang na nga po ang oras natin ngayon dahil nga po mag-Holy Week na, di ba? Naka-vacation mode na. Sige. Nako, enjoy your vacation din. Pero magandang pagkakataon din ito para sa ating publiko na higit nating matalakay para maunawaan din, ano, bakit may ganito tayong batas na may mga stakeholders din naman na nagsusulong. Mm-hmm. Siguro last few words na lamang po, Congresswoman, ano? So, para sa mga tagapakinig, ito ay isang batas na kapag naipasa, kung maligaya ka, no? Maligaya ang iyong pagsasamahan. Katulad naming mag-asawa, 41 years na kaming married, no? Wow! Huwag kayong matakot sa batas na ito kasi hindi mo naman kailangan, eh. Parang gamot yan, ano? Mm-mm. Kung wala kang sakit, huwag mo naman inumin, no? Oo.
At kung mayroon namang, kung light lang din naman ang sakit mo, no? Hindi naman grabe. Hindi ito ang gamot. Pwede naman siguro yung pag-uusap na pagpapahinga, no? Mm-hmm. Kaya huwag kayong matakot dito sa panukalang ito. Pero doon sa mga nangangailangan na nito, palagay ko, ibigay na natin, ipasa na itong batas na ito. Okay, maraming maraming salamat po, Congresswoman Emmy De Jesus. Maraming salamat din sa pagkakataon. Good morning. Maraming salamat po. Oras po muna natin sa buong Pilipinas, 5 minuto makalipas ang alas 8 ng umaga. Magbabalik po tayo. Standby. This time check is brought to you by Pride Detergent, celebrating 40 years of cleaning excellence. This time check is brought to you by San Miguel Pale Pilsen. Sarap ng urig, sarap ng totoo. Spray, mag-spray, spray, spray. Mag-perfume every day. Mag-perfume para mabango. Ang suot natin pumuti! At parang amoy perfume na! Gulat kayo? Oo! May new Tide with Downy Perfume. Parang naka-perfume everyday. With Tide, SRP, 6 pesos lang. Pagkain na bitin sa San Miguel Pale Pilsen, yung maaasahan ang suki mong pindahan. Pabili po ng sarap na orig, pabili po ng malamig na San Miguel Pale Pilsen. Pindahan sa kanto, pabili po. Pindahan sa bayan, pabili po. Ng San Miguel Pale Pilsen, yeah! Si Jericho Rosales to, para sa San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Pag sarap na orig ang hanap ng bibig, punta na sa malapit na tindahan para di mabitin sa San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango, bango! Ang bango, bango! Ang bango ng detergent ko! Sa pabanguhan ng detergent with Babcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Babcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango! Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Babcon ko! Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Condition manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. MX3. Balita. Teresa Salvador, dedicated housewife. Humingi ng assistance ko before kaya madali ako mapagod. Alam mo, nakatulong sa akin, ehersisyo, right diet, enough rest, and MX3 capsule. Inaraw-araw ko talaga yan. Oh, kita naman ang ebidensya. Mas alive na ako ngayon. Ready for summer adventure. Ikaw, nag-MX3 ka na ba? Mag-MX3 na para ang extraordinary. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bumili lamang ng MX3 products sa mga lehitimong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website, mx3.ph. Sa pagpili ng dishwashing liquid, may tanong si Nicole Hiala. Ano nga ba ang mas importante sa hugasin? Yung naiiwang bango ng kalamansi o ang pagtanggal bakterya ng antibac? Hoy, misis! Paano kung gusto ko both? Sa leading liquid brand, kailangan ko pang bumili ng dalawa. Hoy, misis! Magpaka-smart na tayo with Smart Dishwashing Liquid. May bango ng kalamansi at bisa ng antibacteria in one patak. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing! Smart Dishwashing Liquid. Kalamansi na, antibac pa! At sa presyong mas abot kaya versus the leading liquid brand. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World Class Quality. ACS. Happy ka na ba sa pagpapaputi mo? Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price, 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Our town, our radio. Mula sa kinikilala at pinagkakatiwala ang pangalan sa larangan ng radio broadcast. Pumapailan lang ang nag-iisang FM radio network na tunay na malawak at makapangyarihan. Our town, our radio.
mula Silangan hanggang Kanluran, mula Hilaga hanggang Katimugan, 100 himpilan ng radyo natin naglilingkod sa buong kapuluan, kasama ang 200 tagapag-ulat buhat sa Luzon, Visayas at Mindanao. Anumang kaganapan, inihahatid sa bayan. Mapasyudad o kasulok-sulukang bahagi man ng komunidad, sa lawak at lakas, iisang FM radio network ang tunay na may kredibilidad. Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company, ang tunay na lakas ng radyo. Our radio station, Radyo Natin. Tuwing Miyerkules, samahan si Kuya Angelo Palmones at Yusek Zeni sa programang Negosyo at Iba Ba. May asenso ka sa negosyo! Kasama ang DTI, alamin ang makabagong teknolohiya at pakinggan ang tagumpay ng mga entrepreneur na kumita na ng unang milyon sa negosyo. Bago umasa sa swerte o tsamba o galing makinig sa programang Tiyak na Babago sa Buhay Ninyo, Negosyo at Iba Ba. Miyerkules, alas 7 ng gabi sa Radyo Natin FM. May asenso ka sa negosyo! Pakinggan, pakinggan, umasenso, asenso sa negosyo at iba pa. Pagigay na bitin sa San Miguel Philippines, then yung maaasahan ang suki mong tindahan. Pabili po ng sarap na orig, pabili po ng malamig na San Miguel Pilpilsen. Tindahan sa kanto, pabili po. Tindahan sa bayan, pabili po. Ng San Miguel Pilpilsen, yeah! Si Jericho Rosales to, para sa San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Pag sarap na orig ang hanap ng bibig, punta na sa malapit na tindahan para di mabitin sa San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Perfume para mabango. Huh? Ang suot natin pumuti at parang away perfume na. Gulat kayo? Oo. May new Tide with Downy perfume. Parang naka-perfume every day with Tide. SRP 6 pesos lang. Mula sa kinikilala at pinagkakatiwala ang pangalan sa larangan ng radio broadcast. Pumapailan lang ang nag-iisang FM radio network na tunay na malawak at makapangyarihan. Mula Silangan hanggang Kanluran, mula Hilaga hanggang Katimugan, 100 himpilan ng radyo natin naglilingkod sa buong kapuluan, kasama ang 200 tagapag-ulat buhat sa Luzon, Visayas at Mindanao. Anumang kaganapan, inihahatid sa bayan. Mapasyudad o kasulok-sulukang bahagi man ng komunidad, sa lawak at lakas, iisang FM radio network ang tunay na may kredibilidad. Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company, ang tunay na lakas ng radyo. Our radio station, Radyo Natin. Usapang anything under the sun, pag-ibig, chika, advices at kung ano na pa. Makichill na habang nagsisiesta. Chillax on Monday to Friday, 1 to 3 p.m. Kung ikaw bitin sa San Miguel Pilsen, di mo masaligan ang suki mong atindahan. Pabakal sa ngamit na urig, pabakal sa matugnaw nga San Miguel Pilsen. Tindahan sa kanto, pabakal. Tindahan sa bayan, pabakal. Sa San Miguel Pilsen, yeah!
si Jericho Rosales ini para sa San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Ang kanamit nga urig, isa lang. Pero ang balaklan, bisan diin nga tindahan. Bakal na, para hindi mabitin sa San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. MX3, Balita. Yolanda Maranga, florist for 20 years. Hindi na ako bumabata, kaya monitor ko ang aking presyon at blood sugar. Bawas matatamis, maalat at matataba na ang mancha ko ngayon. And more of vegetables, fruit at MX3 capsule. As florist, masaya na ako sa pag-arrange ng mga bulaklak na katulong upang gumaan ang pakiramdam ko. Ikaw, nag-MX3 ka na ba? Mag-MX3 na para MX-traordinary. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bumili lamang ng MX3 products sa mga lehitimong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website, mx3.ph. Kapag kintab na sahig ang pag-uusapan, dito na tayo sa number one, Star Wax Floor Wax. Kintab ay to the max! Ayon at marinis ng sahig, kumiling-kinding tayo mga misis. Kapag kintab ng pag-usapan, dito na tayo sa number one. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Yan ang kintab na to the max, max, max. Star Wax, ang number one floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ng tubig, balik-kintab ang sahig. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Star Wax, di amoy gas. Star Wax, ang number one kintab na to the max. Star Wax Floor Wax, ang number one floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Our town, our radio. Mula sa kinikilala at pinagkakatiwala ang pangalan sa larangan ng radio broadcast. Pumapailan lang ang nag-iisang FM radio network na tunay na malawak at makapangyarihan. Our town, our radio. Mula Silangan hanggang Kanluran, mula Hilaga hanggang Katimugan, isang daang himpilan ng radyo natin naglilingkod sa buong kapuluan. Kasama ang 200 tagapag-ulat buhat sa Luzon, Visayas at Mindanao. Anumang kaganapan, inihahatid sa bayan. Mapasyudad o kasulok-sulukang bahagi man ng komunidad, sa lawak at lakas, iisang FM radio network ang tunay na may kredibilidad. Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company, ang tunay na lakas ng radyo. Our radio station. Sa pagpili ng dishwashing liquid, may tanong si Nicole Hiala. Ano nga ba ang mas importante sa hugasin? Yung naiiwang bango ng kalamansi o ang pagtanggal bakterya ng antibac? Hoy, misis! Paano kung gusto ko both? Sa leading liquid brand, kailangan ko pang bumili ng dalawa. Hoy, misis! Magpaka-smart na tayo with Smart Dishwashing Liquid. May bango ng kalamansi at bisa ng antibacteria in one patak. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing! Smart Dishwashing Liquid. Kalamansi na, antibac pa! At sa presyong mas abot kaya versus the leading liquid brand. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS Radyo Natin. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Pride Detergent, celebrating 40 years of cleaning excellence. Minutes after 8 ang oras natin sa buong Pilipinas, inami ni PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa na sila ay naisahan ng drug dealer na si Kerwin Espinosa. Ayon kay de la Rosa, napaniwala ni Espinosa ang mga investigador na siya ay testigo laban sa illegal drug trade sa Visayas. Tinukoy ng PNP chief ang pagharap ng drug dealer sa pagdinig ng Senado noong 2016 kung saan inamin nito ang pagkakasala. Gayunpaman, sinabi ni De La Rosa na nang hilingin kay Espinosa na pumirma sa sworn statement, tumanggi ito at hindi na kailan panakipag-kooperasyon sa PNP. Ginawa naman ng general ang pahayag sa harap ng kontrobersyal na pag-dismiss ng prosecution panel ng Department of Justice sa kaso ni na Espinosa at suspected drug lord Peter Lim at sa ilan pang respondents.
Pinaririview naman ni Pangulong Digong Duterte ang kaso ng mga drug lord na ibinasura ng Department of Justice, kabilang ang kaso ni Kerwin Espinosa at Peter Lim. Ito ang ibinanyag ni PNP Chief Bato de la Rosa matapos silang magkausap ng Pangulo sa graduation rites sa PMA sa Baguio City noong Linggo. Kasabay nito, inamin ni De La Rosa na dismayado ang PNP at maging ang Pangulo sa pagkakabasura ng DOJ sa kaso laban kina Espinosa, kaya nagsilbi itong wake-up call sa kanila upang doblehin pa ang kanilang pagtatrabaho. Hindi lang naman daw matrikula ang libre sa mga state universities and colleges sa bansa. Ito ang niliwanag ni Senator Sonny Angara, chairman ng Ways and Means Committee ng Kapulungan. Ayon sa mambabatas, bukod sa mga libro at iba pang school supplies, sasagutin din ng gobyerno ang pamasahe at maging ang bayad sa dormitoryo ng mga maralitang mag-aaral na papasok sa SUCs. Narito pa ang dagdag na pahayag. Kasama dyan ang gastusin ng mga mahihirap na estudyante para sa libro, sa supplies, school supplies, sa pamasahe, sa dormitoryo. Kasama po yun. Basta kasama po ang mag-aaral dun sa tinatawag na listahanan ng DSWD. Isinuko naman na ni House Speaker Pantaleon Alvarez ang pagkukumahog ng Kamara na ipagpaliban ang Sanggunian Kabataan at Barangay Elections sa May 14. Maliban kung sesertipikahan ni Pangulong Rodrigo Duterte bilang urgent, inami Alvarez na malabo ng maisabatas ang panukala dahil sa kawalan ng interes mula sa Senado. Gayunpaman, sinabi ng House Speaker na ipinasa ng Kamara ang panukalang pagpostpone ng SK at barangay polls dahil sa paniniwala na ang hakbang ay para sa interes ng bayan. That's how democracy works. Ngayon, pag ipinasa namin, hindi nila pinasa, di wala. Diba? Ganun lang talaga yun. But as far as we are concerned kasi, tinugunan lang namin yung sa nakita namin kung ano yung para sa ikabubuti ng bayan. Idineklara naman na ni Senate President Aquilino Coco Pimentel na walang anumang tsansa sa kanilang kapulungan ang panukalang pagpapaliban ng Sanggunian Kabataan at Barangay Elections sa May. Ito ay kahit inaprubahan na sa Kongreso ang bill sa pagpostpone ng halalan sa May 14. Sinabi ni Pimentel na bukod sa kawalan ng counterpart bill, wala na ding oras ang kapulungan para talakayin pa ang panukala. Tinukoy ng Senate President na malapit ng magbakasyon ng Kongreso sa March 24 bago mag-resume ng sesyon sa 14 ng Mayo o ang mismong araw ng nakaschedule na SK at barangay polls. Idiniin naman ng isang mambabatas ang pananagutan ni dating Pangulong Noynoy Aquino sa implementasyon ng kontrobersyal na bakuna laban sa dengue. Ang akusasyon ay mula kay Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel, Chairman ng Committee on Good Government. Sinabi ng kinatawan na lumabas sa pagdinig na ginamit ng dating presidente ang kanyang impluensya upang ma-realign ang pondo na ginamit sa pagbili ng Dengvaxia vaccines. Ipinahayag ni Pimentel na sa ilalim ng prinsipyo ng command responsibility, hindi maikakaila na ginawa ni Aquino ang kahinahinalang desisyon at ayon nga sa kongresista, ang mahigit sa 3 bilyong pisong budget na ginamit sa procurement ng bakuna ay mula sa maintenance and other operating expenses. Binigyan din ni Pimentel na ang realignment ng savings mula sa MOOE ay malinaw na paglabag sa National Budget Circular Number 559. Matapos naman ideklara ng pisto na tagumpay ang kanilang inilunsad na tigil pasada kahapon, plano ng grupo na magsagawa ng mas malaki at malawak na kilos protesta bilang pagtutol sa planong phase out sa mga lumang passengers jeepney. Ayon kay George San Mateo, National President ng Piston, ang tagumpay ng kanilang tigil pasada kahapon ay nagpalakas sa kanilang loob na magkasa ng mas malaking welga na mas malawak ang sakop. Ngunit sa panig ng MMDA, nabigo umano ang Piston na iparalisa ang transportasyon sa Metro Manila dahil sa ikinasa nilang alternatibong sasakyan. Niyanig naman ang magnitude 4.1 na lindol ang Anda, Bohol, dakong alas 10:46 ng
gabi kagabi. Naramdaman ang lindol sa layong 6 na kilometro, timog Silangan ng Anda. Kasunod nito, naitala naman ang Intensity 3 sa lungsod ng Tagbilaran sa parehong lalawigan. Wala namang inaasahang aftershocks ayon sa bulletin ng FEVOX. Sa iba pang balita, nagpatupad ng dagdag bawas sa presyo ng produktong petrolyo ang ilang kumpanya ng langis simula ngayong araw. Umaabot sa 40 centavos kada litro ang dagdag presyo sa kada litro ng diesel, habang 55 centavos naman ang rollback sa presyo ng kerosene. Wala namang magiging pagalaw sa presyo ng gasolina. Kabilang sa nagpatupad ng dagdag bawas ang Pilipinas Shell, Flying V, Eastern Petroleum at Sea Oil. Bunga ito ng panibagong pagalaw ng presyo ng krudo sa world market. Para naman sa mga nag-aabang ng magandang balita, isang kumpanya sa Japan ang nangangailangan ng 100,000 OFWs para sa kanilang in-flight catering service. Ayon kay Labor Secretary Silvestre Bebot Belyo III, magiging prioridad sa 1,000 trabaho sa Japan ang mga umuwing OFW mula sa Kuwait. Karamihan sa mga umuwing OFW galing sa Kuwait ay mga household service worker na may kakayahang magluto at maglinis, kaya hindi sila mahihirapan sa papasuking trabaho sa Japan. Ayon pa kay Belyo, sisimula ng Japanese firm ang proseso ng pag-hire or recruitment sa mga Pinoy workers sa loob ng susunod na 2 buwan. At yan po ang kabuuan ng ating balitaan ngayong umaga ng Martes. Inyo pong nakasama Eleni Bensal, sa ngalan po ng aking partner Angelo Palmones, at sa ating mga nakaagapay kay Dave at kay Albert Bituin. Maraming salamat, Luzon, Visayas at Mindanao. 25 minutes after 8 ang oras natin sa buong Pilipinas. Di ka na mahuhuli sa balita. Di ka na maiiwan kung ano ang mga pinakabagong pangyayari. Saan magbahagi ng Pilipinas nangyayari ang mga balita. Lahat kuha, lahat hagib. Mga balita, komentaryo, iisang programang dapat tutukan at pakinggan. Radyo Natin Nationwide. Kasama ang pinagkakatiwalaan, Angelo Palmones. Radyo Natin Nationwide. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Pride Detergent, celebrating 40 years of cleaning excellence. This time check is brought to you by San Miguel Pale Pilsen. Sarap ng urig, sarap ng totoo. This time check is brought to you by Tide. Para kang naka-perfume every day. Your friendly neighborhood station, Radyo Natin. Ang aming pangarap ay matutupad. Tiwala kami sa aming kinabukasan. Sa bawat araw, umulan man o umaraw, tiwala kami. Natatatag ang bawat tahanan, basta't may Steel Tech Color Roofing ang bayan. Tatatag ang pinagsamahan, ito ang Steel Tech Color Roofing ng bayan. Ito ang Steel Tech Color Roofing ng bayan. Steel Tech Color Roofing, yerong may kulay. Steel Tech Color Roofing, bilhin na sa leading roofing dealer at hardware nationwide. Bagay kayo na bitin sa San Miguel Pale Pilsen, yung maaasahan ang suki mong tindahan. Pabili po ng sarap na orig, pabili po ng malamig na San Miguel Pale Pilsen. Tindahan sa kanto, pabili po. Tindahan sa bayan, pabili po. May San Miguel Pale Pilsen, yeah! Si Jericho Rosales to, para sa San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Ang sarap ng urig, nag-iisa. Pero ang bilihan, sari-saring tindahan. Bili na para di mabitin sa San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Hindi matipid ang malaking bote ng ordinaryong dishwashing liquid. Kasi malaking bote, daming buhos, daming kuskos. Sa oras, pagod kay gastos. Ang bote ng Joy matipid. Kasi isang purong patak ng Joy, mabulang mabula ang Joy. Totoo matipid. Isang purong patak ng Joy, mabulang mabula ang Joy. Mabulang mabula ang Joy. Totoo matipid. Purong patak, isang katutak. Try Joy 4, 19 pesos SRP. Kayang umabot hanggang 1 buwan under regular washing condition. Bagong Joy 4 pa, 19 pesos to. Halos presyong paste pero mas maraming hugas to. Siyang purong patak nito, diretsyong sponge, subukan mo. Kay bula-bula nito, kay bula nito. Bagong Joy
bagong Joy 4-Pack. 90 pesos SRP. Halos presyong paste pero mas maraming hugas to kesa paste. Based on control test condition. Bagong Joy 4-Pack. Try now. Try Joy 4. 19 pesos SRP. Kayang umabot hanggang isang buwan. Under regular washing condition. Tandaan, Igan. Pag-feed sa inahin, dami bilik, dami gatas, matibay na buto. Simple lang. Eto na. I-B-Make Premium Super Inahin mo. Tulong sa maraming panganganak. Dami bilik, dami gatas, tibay buto. Alagang B-Make Premium Super Inahin na yan. B-Make Premium Super Inahin. Katulong para dami bilik, dami gatas, tibay buto para maraming panganganak. B-Make Premium Super Inahin na yan. B-Make Premium Super Inahin with Organic Bone Builders. Katulong para dami biek, dami gatas, tibay buto para sa maraming panganganak. Negosyo tip mula sa DTI. Nais mo bang magtayo ng negosyo o kaya'y palaguin ang kasalukuyan mong hawak? Ano nga ba ang mga hakbang na dapat mong daanan para masiguro ang tamang simula at paglago ng iyong pinapangarap na negosyo? Pumunta lamang sa pinakamalapit na negosyo center o DTI office para sa karagdagang importansya.